Atin po munang palakpakan, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubudyer, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vincent. At sa ating pong mga minamahal, mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating lahat na narito, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, mga minamahal, amen, tayo po mga minamahal ay binigyan ng pribileyo, dakilang pagkakataon ng kalayaan na atin siyang patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kaya't sinasabi, mga minamahal, ng aklat ng mga awit, kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi, mga minamahal. Aklat ng unang Tesalonika, kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Isang mabuting bagay, mga minamahal. Amen. Ang pagpapasalamat pala, mga minamahal, ito po'y isang mabuting bagay sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ito pala'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Kalooban ng ating dakilang Diyos na siya'y ating pasalamatan, mga minamahal. Amen. Ang nais ng ating dakilang Diyos na pagpapasalamat na ating gagawin, mga minamahal, amen, ay hindi lamang yung lumalabas sa ating mga bibig, mga minamahal, kundi ito po ay may kalakip na gawa, mga minamahal. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na bilang ating pagpapasalamat sa Kanya, mga minamahal, tayo po'y dadalo ng 3 times a week, mga minamahal. Amen? Hindi po tayo a-absent. At lalo na, mga minamahal, dapat tayo po'y maaga sa pagdalo, mga minamahal, upang maabutan pa natin ang puri, mga minamahal, maumpisahan natin, mga minamahal. Amen. Bilang pagpapasalamat natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, bilang pagpapakumbaba sa Kanyang banal na harapan, amen, tayo po ang maghihintay dapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hindi po ang ating dakilang Diyos ang maghihintay sa atin. Kailangan tayo maaga, tayo ang maghihintay, mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo ginawa ng mabuti ng ating dakilang Diyos. Ang ating mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig. Amen. Mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis, mga minamahal. Dati-rati tayo, mga minamahal, talamak sa mga bisyo, manginginom, naninigarilyo, gumagamit ng mga ipinagbabawal na gamot, mga minamahal. Dati-rati tayo po'y magnanakaw, kumikitil ng buhay, mga minamahal. Amen. Wasak ang ating mga tahanan, wala tayong kagalakan, kapayapaan sa ating mga puso't isipan. Subalit ang ating dakilang Diyos, binagong lubos yung ating mga buhay. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal? Kaya't sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Bilang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, mag-aalay tayo ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen? Sinasabi na aklat ng Salmo, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan.
kaya't hindi nawawala ang puri, mga minamahal. Amen? Ang mga pag-aawitan, mga pag-aalay ng mga espesyal na papuring awitin sapagkat ito'y kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Sa langit, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't kung tayo magkakaisa, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang ating dakilang Diyos malulugod sa bawat isa sa atin. Kanyang ibubuhos sa ating kalagitnaan ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating pinaka-aasam-asam, mga minamahal. Amen. Sa tuwing tayo po'y nagkakaisa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit kung anumang ating makaramdaman, anuman yung ating mga problema, anuman ating mga pagsubok, mga minamahal, na pinagdaraanan, gaano man yang kalaki, gaano man yan kabigat, mga minamahal. Amen. Yan ay kayang-kayang alisin, pawiin, lutasin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tulad ng isang puno, ang puno kapag nagpupuri, ito po'y sumasayaw. At sa kanyang pagpupuri, mga minamahal, nahuhulog ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, lahat ng ating mga daladala, mga nagpapahirap sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Yan po ay matutulad doon sa mga tuyong dahon at tuyong sanga na nalalaglag sa puno, mga minamahal. Amen? At tayo po'y magpupuri sa ating dakilang Diyos, at bago po tayo umawit ng mga espesyal na papuring awitin, tayo po muna ay manalangin, mga minamahal. Amen? Ang lahat ay hinihiling na tumayo o kaya ay lumuhod, itaas po ang dalawang kamay at ipikit ang mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. To the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat, Malapinoon, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, prebeleyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, Malapinoon. Ano mang aming nagawa, Malapinoon, mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami po'y iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat yugto na iyong banal na gawain sa araw nito, mga congregational singing. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, mapa-joyful man o solemn. Langisan mo po mga beloved song leader, mga beloved assist. Langisan mo po, Malapinoon, mga magte-testify, mga beloved testimony leader, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon, hallelujah, ang mga kukuha na magpapatuto, i-guide mo po, Malapinoon. Ang mga mag-a-assist sa magpapatuto, langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin, Malapinoon, na iaalan mga pinagpalang mga awit, Malapinoon. Langisan mo po, Malapinoon, ang kupunan ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation choir, Malapinoon. Mapa-joyful man o solemn, Malapinoon, patuloy mo po kaming samahan, Malapinoon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya, Malapinoon. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, Malapinoon. Hallelujah. At kung meron po mabibigyan ng pagkakataon, makapagsolo, Malapinoon, gamitin mo lamang po maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala. Lagisan mo po, Malapinoon, ang mga mag-exalt ng giving sa araw na ito, Malapinoon, hallelujah. Natulungan mo po kami, turuan, maging matapat sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog. Ibalik mo po ng billion-trillion times ang papapala sa bawat isa, Malapinoon. Physically, materially, spiritually blessed, hallelujah. Malapinoon, langisan mo po ang pinagpalang mga ral sa araw na ito na magdadala ng mensahe, Malapinoon. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita. Buksan na aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Ingatan mo po sila, Malapinoon. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasuway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Atin na pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating mong beloved Brother Jan Jan Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa beloved Brother Alvin. Sa mga
Gusto ng First God, tayo muling mapuri sa ating pinakamamalaking Diyos. Ibigay po natin ating 100% na pagpupuri sa ating pinakamamalaking Diyos. Diyan po nalulugod ang ating pinakamamalaking Diyos sa pagpupuri natin sa Kanya, First God. Sa oras na minamahal tayo umawig, First God. Cube G. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Sinunhan. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin,
Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kasila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat dito ang araw nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo nang kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ngayon is lunabi. Galing din sa kalim ng puro ng hirap pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siya ang tanging daan ng karutuhanan. Sa piling kay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at ang gabi may dumating. May umaga pa rin darating nang dahil si Kristo ay napiling. Okay, ganda ng umaga, isaya ng buhay ko ay sila islunali. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ang nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kaliman ng puro hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siya ang tanging daan ng karutuhanan. Sa piling kay walang hanggang buhay. Ang dugo'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating. May umaga man darating nang dahil si Kristo ay kapiling. Siya ang tanging daan ng karutuhanan. Sa piling kay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay magdilim at gabi may may umaga man darating nang dahil si Kristo kapiling. O sa aking kahinaan, huwag palaksin mo lunan. Puso'y may gampayan pa pag ikaw ang laging kaakbayan.
Oh, Jesus, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, oh Kristo. Sa banal na gawain mo, buhay ko ang nagwakas, at ako'y iyong tinawa. Hiwag ng dusa hirap, oh yeah, sa bayan para lang. Oh Jesus, dalangin ko, dinadalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, oh Kristo. Sa banal na gawain mo, nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang buwan. Sipan ay lagi litong-litong, Diyos, ikaw nga ba'y doon? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging isa, tila ba wala ng katapusan. Buhay nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinamaan. Ang buhay ko'y dahil binago niyang tundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, na si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinamaan. Buhay ko'y dahil binago niyang tundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at iyong di ako'y ligtas sa Lord. Hallelujah. Buhay ko si Kristo ang may hawak, liwanag niya'y tanglap sa aking lanas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y ating natagpuan, lahat ng hirap hinamaan. Buhay ko'y dahil binago niyang tundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinamaan. Buhay ko'y dahil binago niyang tundahan. Kristo, salamat. Kristo, salamat.
O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumiibig. Okay na pagmasta ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinapunin na ako'y masaya magsama ko ngayong ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayong sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya magkasama ko sa Diyos umibig. Okay na pagmasta ng kanyang danawin. Ang Diyos ang pinamuri dahil ako'y masaya magkasama ko kayong tanging sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na bandang na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubundo. Dahil naranasan natin ang Kristo'y manaling sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya magkasama ko kayong sumibig. Kay napagpasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na rin ako'y masaya magkasama ko kayong ang sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagapiling ang naunang bumanaw upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong sumiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sumibig. Kay napagmasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na rin ating masaya magsama ko kayong ang sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat kay susilangan. Nabigog ang panghanap pusong masahang. Ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot mo'y papalitan, hindang lahat. Ibigay ang lahat kay susilangan. Nabigog ang panghanap pusong masahang. Ibigay ang lahat kay susilangan. Lungkot ko'y pamalitan, yun ang lahat. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit sinangako ng puso't mayabang. Subok pa na hirap ay magbanta kay susilangang. Ibigay ang lahat kay susilangang. Nabigog ang panghanap pusong wasak.
mahal, ibigay ang lahat ay sa silangan. Lungkot mo'y mamalitan, indagalan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nanghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binagon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanda ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanyang handang ibinigay para sa amin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig, hinag mo mula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilituan, di alam kung paano kaapayapaan ang daramo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananakong dahil ikaw lamang ang Diyos. Tayong iyong tinanggap, ano ang nadarama
kapayapaan ay nasa'yo. Nakamtan mo ang biyaya sa hahing Kristong dakilaan. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananangong, dahil ikaw lamang ang Diyos. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakubo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang kandis, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo, Lord, hallelujah. Gamitin mong padudo sa dakila pag-ibig mo, oh Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangang tulad ko. Hinakubo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangang tulad ko. Hinakubo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man.
Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Yes, Lord, hallelujah. Dahil nilikha at dahil tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakamahid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napagkaligaya at kahanga-hanga, kung tayo'y nagpapadyang, di naghihingitan, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Di sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nahin naman sa langit. Hinipon niya tayo magkakapatid, o magsama-sama. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakamahid. Kahit may problema, masa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging galit sa tuwina. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirapan suliranin aking gunting-gunting, bigo ng tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirapang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang kabibigyan ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong hinawit, kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asal, ng pag-ibig, ng pagpuputi, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin dumating sa buhay.
Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng hawin, hawin ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang hawin ko do'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng hawin, hawin ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't ipamamahal sa'yo. Mag-isa magsubok ay hindi kanya bababayaan. Pag siya ang tatago, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila po. Ibig po ang katulad ko, ano ang may kakampi ko. Lahat ang binigay mo, pati na ang buhay mo. Tumatay ka na yung sala ko, ito ang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kukunin na, at aming kantang makikita, at tayo magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Tumatay ka na yung sala ko, ano ang may gaganti ko. May galang, may duwag, may siya sa piling ng Diyos. Sa mga hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil kang puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay
lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Yan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, pangalan ko'y tatila, wala sa iyong maihahang. Hawit ko iyong dinggin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong ito'y sumisila, kamot sa'yo'y sumasa, langit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, pangalan ko'y tatakilain, wala na sa'yong may hahapin. Hawit ko iyong hingin, langit ang aking nadarama. Sa tuwing napiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasa, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ng pangalan niya. Diyos naming Ama, mapupurihan ka, hawinan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas ang puso ko. Pag-ibig ko'y hindi nagbabago, sa kapangyarihan mo kami ay lubos na magtitiwala. Tayo'y Kanyang nilalang upang purihin siya. Kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay hahawin ng mapurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magbubuhin, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magbubuhin, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, Ikaw lang buhay ko. Kung kay sarap talagang magbuhin sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay hahawin ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhin, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig ko, Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhin, araw-araw kami ay sasamba.
Walang pamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pangastan ang kalawakan, hindi ko to maunawa. Ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't pinalaka. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, hindi mo ko pinabayaan. Kung bakit ako pinili lang ka, di ko kayang isipin, hindi ko kayang sakatin ang ibig mo, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Pangalabi ko, Diyos, sa iyong aawin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Pangalabi ko, Diyos, sa iyong aawin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay, pinataas na, mo'y luwalhati, sapagkat ikaw, O Diyos, pinakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na nararamdaman, pupurihin ka sa bawat kultura. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itaas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaabaw. Karapatan mo, Diyos, hidakila. Napakasayang magbigay papuri, Lord, hallelujah. Labis na nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Taras ang pangalan mo magpakailanman, magpakailan. Purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Diyan purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa
Sa pagpupuri di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling nagugutom, pinakain, mga pilay pinalahan, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalayahan. Kaya purihin na, o Panginoon Jesus. Di kami magsasawa, pagpupuri di kami mapapago. Tayong lahat ay nilubos sa kasalanan, ilinis bang buhay, ibinigis kami yung pinagpala, pagkat kami nanghiwala. Salita mo aming Diyos na dakilan. Kaya purihin na, Lord, purihin na, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. Kaya purihin ka, o Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. Magagawa natin ang lahat, halang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa naman sa kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa naman sa at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa maganda kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba sa'y buhay, di ba ang sa'y buhay, di ba sa'y buhay, daramang sa mong katawan. Di ba ang sa'y buhay, di ba ang sa'y buhay, di ba sa'y buhay na daramang sa mong katawan. Daramaw sa buhay, daramaw sa daramaw sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang sa'y buhay, di ba sa'y buhay, daramaw sa mong katawan. Daramaw sa buhay, daramaw sa daramaw sa mong katawan. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso, wala nang tanggapin si Kristo. May kaglakan sa aking puso. I have you believe that in my heart, I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe that in my heart. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Lord's part, He bring me alive, He bring me alive, He bring me alive. It's the Lord's part, He bring me alive. Jesus, He bring me alive. Hallelujah, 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 hallelujah.
His whole will be pumping himself, pumping himself, pumping. His whole will be pumping himself. Jesus, pumping himself. Hallelujah, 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 hallelujah. His pumping my soul, singing and shouting, when Jesus save me home. People on the sun, Jesus save my soul. Something pumping, yes, pumping my soul. Singing and shout, for Jesus save me home. And people understand, Jesus save my soul. Something pumping, yes, pumping my soul. Singing and shout, for Jesus save me home. People understand, Jesus save my soul. Something pumping my soul. He's the King, oh Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His oh, lead. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is within me. Bless His soul. Bless His soul. Hide, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalas lahat. Magsabi ng Praise the Lord! Praise God, at ito at pasamunihan ang papuring masayang awitin sa ating pinakamamalapayin sa Praise God. At ito'y dadako na sa ating mga bulumanin awitin Praise God. At ito'y dadalhin po ng ating beloved ordained preacher kay Bubin niya. Praise God, hallelujah. Amen. God bless you, everybody dyan. Hallelujah. Tayo po'y magpatuloy maminamahal. Ngunit sa mga huling dumating, minsanong pa tayong manalangin upang tayo samahan ng ating Diyos na buhay sa ating pong malumanay o solim ng mga awitin. Dakilan po pagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus muli. Sa maghapong ito, marunong kami nagpapasalamat sa puso, Manong Panginoon, sa dakilang pribiliyo na pinarating mong malulahati ang bawat mananampalataya na sa iyong patubay, paggabay, pag-iingat. At salamat sa unang yugto na nagawaing nilangisan at sa mga daan pa nandiyan ang iyong mga anak patungo sa may bahay, sambahan sa buong bansa hanggang sa bayong dagat. Sa maghapong ito, Manong Panginoon, wala kami ibang gagawin kundi papurihan ka, luwalhatiin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At kami muna ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami hugasan sa aming makarumihan, ng banal na dugo, na bago sa krus ng Kalbaryo. Samahan mo kami sa mga papuring awit, mga solim sa aming pong awitin para sa iyo. Naway aming maramdaman yung napakatamis na presensya. At sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, dear beloved children, namin sinasaway ang mga demonyo na hadlang kasaot. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. As we gather, may your Spirit work within us.
As we gather, may we glorify Your name. knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never comes to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat.
wakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, walang papantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sasamba sa iyo, O Diyos. Kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpuri sa ngalan mo, o taas-taasan. Sa umaga at gabi ipahayag ang kagandaan at katapatan. Sa saliw ng Alpa at Gudiapi, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan
Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kataas-taasan sa umaga at gabi ipaayan ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng alpa at kodiapi, sa kulay ng aking buhay, nagagalak mga gawa niyong kamay. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Di matalo. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Diyos aking manlilikha, kilala mo ako. Damdamin ko'y batid mo rin, higit sa alam ko. Kapag may kadiliman, ang tiwala ko'y sa'yo. Ikaw na siya, pastol ng puso ko. Oh Jesus, lagi na lang handa kang magtiis. Kahit ako'y nagkasala, ako'y mahal pa rin. Katulad ko ay tupa na laging naliligaw. Hinanap mo, pastol ng puso ko. Sa gabi at sa araw, ikaw ang aking tanglaw. Ang naging kanlungan ko, yakap ng pag-ibig mo. Kaya humangin man at kahit na bumabagyo, ako'y sa'yo, pastol ng puso ko.
buhay mo'y inalay mo, ikaw ang buhay ko. Sa bawat pasasalamat ko, lalong inibig mo. Kaya't sa araw-araw, lagi kong pakikinggan ang tawag mo, pastol ng puso ko. Sa gabi at sa araw, ikaw ang aking tanglaw, ang naging kanlungan ko, yakap ng pag-ibig mo. Kaya sa araw-araw, lagi kong pakikinggan ang tawag mo, pastol ng puso ko. Sa gabi at sa araw, ikaw ang aking tanglaw, ang naging kanlungan ko, yakap ng pag-ibig mo. Kaya't humangin man at kahit na bumabagyo, o'y sa'yo, pastol ng puso ko. Patawad, Panginoon, sa bawat nagawa kong kasalanan. Pinagsisisihan ko ito ng lubusan. Balikan, amen, glory, sa aking buhay noon. Magbago, ngunit ikaw ang nagbigay kahulugan, pag-asa at pagmamahal. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana'y lumayo pa sa iyo. Ayaw ko na umibig pa, sa iyo. Ang dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana'y lumayo pa sa iyo. Ayaw ko na umibig ng higit dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Kung pag-iisipan ko
ang pagmamahal. Di sana'y lumayo pa sa iyo. Ayaw ko na umibig pa nang higit pa sa iyo. Ang linulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Nanlulumo yaring puso, alam ko nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kaligtasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin puso'y tangkilikin, ako'y palakasin. Nanlulumo yaring puso, alam ko nababatid mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang kabiguan ay natamo, kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y tangkilikin, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin aking puso'y tangkilikin, ako'y palakasin. Could again your faithless friend, don't you ever tired of hearing what a fool I've been? Guess I should pray, but what can I say? Oh, it hurts to know 100 times I've caused you pain. You forgave me sound so empty when I never changed.
Yet you stay and say, I love you still, for giving me time and time again. It's your step of love that never let go of me. I don't understand how you stand. Perfect love, embracing the world in me. Sabong love, panimay. Even long before I knew you, were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you say those broken promises I give to you, I keep saying that I'll trust you. Do I seldom do? Yet you stay and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's just that never let go of me. I don't understand how you perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Is your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you could stand. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. It's your stubborn love, never let go of me. I don't understand. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for your stubborn love. Life was filled with guns and wars, and everyone got trampled on the floor. I wish we'd all been ready. Children's died, the desk grew cold. A piece of bread could buy a bag of gold. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Oh, there's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Man and wife is sleeping in bed. She hears a noise and turn her head is home. I wish we'd all been ready. Two men walking up a hill, one disappear and one left standing still. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Oh, there's no time
to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Man and wife sleep in bed. She hears the noise and turn her head is gone. I wish we'd all been ready. Two men walking up a hill, one disappeared and one left standing still. I wish we'd all been ready. There is no time to change your mind, and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has gone and you've been left behind. Jesus is my music. Jesus is my soul. Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. My dearest Jesus is my music. My dearest Jesus is my song. My dearest Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. My life was out of good and happiness eluded me. My life has bitterness and missing a harmony. But then I met the Savior and received His gift of praise. And now my heart sings melody. Hallelujah, hallelujah. My dearest Jesus is my music. My dearest Jesus is my song. Oh, Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. I played with worldly toys and emptiness prostrated me. My life was just a noise and lacking sensitivity. But then I met the Savior and saw His majesty. And now my life has symphony. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. There is Jesus is my music. Jesus is my song. My dearest Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. Glory, hallelujah, hallelujah. My dearest Jesus is my music. My dearest Jesus is my song. My dearest Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. Morning sun,
light of creation, grassy fields, a velvet lawn, silver clouds, a shimmering curtain is the sun, a perfect world. I'm amazed at His talent, standing all of ones to pray. Now my soul begins to sing out to the source from whence it came. Bless the Lord, oh radiant beauty. Bless the Lord, who reigns with wisdom and with power. Bless the Lord, who reigns my life with so much love. He can make a perfect heart. Morning sun, light of creation, grassy fields, a velvet lawn, silver clouds, a shimmering curtain is designed, a perfect world. I'm amazed at His talent, standing all wants to pray. So begins to sing out to the soul from whence it came. Bless the Lord, who reigns in beauty. Bless the Lord, who reigns in love. Bless the Lord, who reigns my life with so much love. He can make a perfect heart. Bless the Lord, who reigns in beauty. Bless the Lord, who reigns in with so much love. He can make a perfect heart. He was there all the time. He was there all the time, waiting patiently in line. He was there all the time. Time after time, I was looking for peace in some void.
I was trying to blame all my ills. In this world I was in. Surface relationship used me till I was done in. And all someone is waiting to free from my sin. Was there all the time? He was there all the time, waiting patiently in line. He was there all the time. Time after time, I was looking for peace in some void. I was trying to blame all my ills. In this world I was in. Surface relationship used me till I was done in. And all was someone is waiting to free me from my sin. He was there all the time. He was there all the time, waiting patiently in line. He was there all the time. No other love, no other love, no other love is like your love. No other love, no other love, no other love is like your love. We worship you. Come into your presence. Drink from the wells of love. No other love, no other love, no other love is like your love. No other love,
other love, no other love is like your love. Just ordinary people, God chooses ordinary people. He chooses people just like me and you who are willing to do as He commands. He chooses people that can give Him all, no matter how small your arm is sent to you, because little becomes much as you place it in the Master's hand. Just ordinary people, God chooses ordinary people. He chooses people just like me and you who are willing to do as He commands. He chooses people that can give Him all, no matter how small your own is sent to you, because little becomes much as you place it in the Master's hand. Who's just like the little lad who gave Jesus all he had? How the multitude was fed of some paste, loaves and bread. What you have may not seem much when you yelled aid to the touch of the Master's loving hand. Then you will understand how your life will never be the same. Just ordinary people, God chooses ordinary people. He chooses people just like me and you who are willing to do as He commands. No matter how small seem to you, because little becomes much as you place it in the Master's hand. Just like the little lad who gave Jesus all he had, how the multitude was fed, some based on loaves of bread. What you have may not seem much, but you yelled it to the touch of the Master's loving hand. Then you will understand how your life will never be the same. Just ordinary people, God chooses ordinary people. He chooses people just like me and you who are willing to do as He commands. He chooses people, no matter how
meant to me. Because little becomes much as you please Him, the Master's hand. Just ordinary people, God chooses ordinary people. He chooses people just like me and you who are willing to do as He commands. These people, no matter how small, feel to me, because little comes fast. You please Him, be the Master's hand. He is the head of all principalities. All power is subject unto Him. In Him dwells the fullness of the Godhead bodily. We are complete. He is the head of all principalities, and all power is subject unto Him. And He dwells the fullness of the Godhead bodily. We are complete. Our gathering, our gathering, Jesus reigns. Hallelujah, our gathering, our gathering, Jesus reigns forevermore. Our gathering, our gathering, Jesus reigns forevermore. Hallelujah, our gathering, our gathering, Jesus reigns forevermore. Jesus reigns forevermore. Oh, forevermore. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Trust in my Lord, for He give me a song. The storm clouds dark in the sky, over the heavenly tree. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm clouds dark in the sky, over the heavenly tree. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Though the world should all forsake me, I will never fear nor dread. For you said that you'll go with me. My dearest Jesus, I believe in what you say. Though the sky is gray above me, oh, I
I cannot see ahead. Yet you'll promise you'll go with me. My dearest Jesus, I believe in what you say. I believe you really love me. I believe you really care. I believe you died to save me. And God, your promise you'll be there. When my eyes, tears are blinded, you took my heart and greatly lead. Oh, how sweet it is to trust you. My dearest Jesus, I believe in what you say. I believe you really love me. I believe you really care. I believe you died to save me. And I'm crossing, you'll be there. I believe you really love me. I believe you really care. I believe you died to save me. And God will be there. Oh, I believe you really love me. I believe you really care. I believe you died to save me. And you promised I'll be there. Ako sana'y maalala bilang manggagawa kay Jesus, na ang buhay ay ihahandog, sa kalooban niya ay susunod. Awit ko ay kaligtasan para sa di pa nakaririnig. O kay Kristo ang mabuhay, di ako, di tayo. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay, sundan mo. Kung minsan ay sumusuko, naiisip, tumigal na ako. O Jesus, sana'y humanap ng ibang manggagawa ng ako. Ay sadyang pinili mo. Wanag niya. O kay Kristo ang mabuhay, di ako, di tayo. O kay Kristo ang mabuhay, ilaw niya sa buhay ko ay sundan mo. Sige lang, okay lang, kahit ika'y tawan. Sige lang, okay lang, sige lang, okay lang,
basta si Kristo ang paglingkuran. Si Kristo ay nananawagan, ito'y iyo pinakinggan. Buong buhay mo iniilaan upang siya'y paglingkuran. Ngunit ika'y pinagtawanan sa pag-aakala nasisiraan. Kaibigan, sige lang, okay lang. Sige lang, okay lang. Kahit ika'y iwanan, sige lang, okay lang. Basta si Kristo ang paglingkuran. Lahat sila'y nanginginayang kung bakit ka nagkaganyan. Hindi nila nalalaman si Kristo ang iyong yaman. Salamat po, Panginoon po, mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay nakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat na ibigay mo, pati na ang buhay ko. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ang napakalapit na, kabino kukunin na, aming ka na makikita, tayo magsama-sama. Lahat ng ibigay mo, pati na ang buhay ko. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo'y mag-ibig. Ito ay bukod sa pag-ibig ni Jesus. Bakit yung nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hindi lamang sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluhan. Papahiringan ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan na mangyari, at bago maging uli, kaya siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag na langlaw, siya'y sisikat magpatay
Kailan magagawa natin ang lahat? Alang-alang sa Panginoong Hesus, isang bagay ang di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Gawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay ang di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, sapagkat langit at dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa balang ibubuhan. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, sapagkat langit at dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa balang ibubuhan. Ibog lumilipad, nagpupuri, bulang sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibog lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thanks you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal, amen, ay darako po sa mga himala, mga sign, wonders, and miracles, mga minamahal, na ginawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang buhay na patutuo, mga minamahal. At bago pong lahat, mga minamahal, amen, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po muli sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders natin pong kapiling, mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating mga minamahal pong mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating lahat na narito, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At narito po mga minamahal, amen, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid na magte-testify, magpapatotoo, na makinig po tayo ng mainam, mga minamahal, amen. Kailangan po nating mapakinggan ito, mga minamahal, amen. Sapagkat napakahalaga ito, mga minamahal, sapagkat ito'y pagpapala sa bawat isa sa atin, amen. Nagdaragdag ng pananampalataya, mga minamahal, amen.
Kahit ito po ay paulit-ulit, mga minamahal, hindi tao ang gumawa nito, mga minamahal. Amen? Ang ating pinakamamahal na Pengsus, mga minamahal. Maghanda po, mga sumusunod, ating pong beloved brother Tariel Tawaran, sundan po ng ating pong beloved adult choir, beloved sister Presi Benitez, beloved brother George Bigaong, at sundan po ng ating pong beloved children's choir, beloved sister Marivic Amaro, sundan po ng ating beloved youth and singles choir, beloved brother Domingo Octit, at beloved sister Beng Wakino, at ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Sila po, mga minamahal. Amen. Ang mga pinagpala, mga kapatid natin na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong mga tinawag, amen, sila po ay maghanda na po. Dito na po sila sa gilid, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved kapatid sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo, beloved brother Tariel Tawaran. Sundan po ng ating pong beloved adult choir. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Hallelujah, praise the Lord. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamalapit Sus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At pag-alaala din po, hallelujah, praise the Lord, sa mga iniwang aral sa atin ng ating parents in the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating kagalang-galang na malpastor, Evangelist Will Estrada Almeda. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Hallelujah, praise the Lord. At pagbati sa buong Almeda family. Hallelujah, praise the Lord. Pagbati din po sa mga beloved workers. Hallelujah, praise the Lord. Sa panguna nating Kuya Bubenir, beloved ordained preacher Kuya Bubenir, hallelujah, praise the Lord, sa kanilang mahal na anak at divine snare, hallelujah, praise the Lord, sa elders of the church, hallelujah, maging sa mga webcast viewers sa mga oras na to, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa inyo po, mga ginigiliw na kapatiran, sa mga baguhan, welcome po kayo, hallelujah, praise the Lord, at maging sa datihan po, hallelujah, praise the Lord, sa mapagpalang araw po sa ating lahat, sa pangalan na ating pinakalapit Jesus, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, papasalamat po ako sa ating dakilang Diyos na buhay at nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipatutuo ang kanyang kamanghamanghang gawa, hallelujah, praise the Lord, sa mga baguhan po, maging sa webcast viewers, mga minamahal. Sa banal na gawain to, totoo po ang Diyos, hallelujah, praise the Lord, ating pinaglilingkuran, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, kung hindi totoo ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, di ako naniniwala, nandito ako sa inyong banal na harapan, hallelujah, praise the Lord. Bakit, mga minamahal, way back 1994, hallelujah, praise the Lord, aking beloved father nung araw, hallelujah, praise the Lord, sa aking murang edad, Indiyan nakita ko, hallelujah, praise the Lord, ang kanyang paghihirap, mga minamahal, sa kanyang taglay na acute ulcer. Andyan na ininda niya ng matagal na panahon mula ng pagkabinata niya hanggang sa lumabas ako na kanyang pangatlong anak, hallelujah, praise the Lord. Andyan na nakita ko yung sakit, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hindi sa paghanap ng kagalingan, hallelujah, praise the Lord, pagbabago ng buhay, kung ano pa yan, hallelujah, praise the Lord, kung bakit kami napadpad sa banal na gawain to, kundi sa unat dalangin at pagluhod ng ating kagalang-galang na malapastor, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, kabalikat ng mga gagawa, hallelujah, praise the Lord. Sa mga una-unang Kristiyano, andyan ay binahagi nila sa aking beloved Ama na ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagbabago ng buhay, tumutugon ng panalangin, nagliligtas ng buhay, hallelujah, praise the Lord. Andyan na nagpapala, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, nagpapagaling ng mga karamdaman. Totoo po lahat yun, mga minamahal. Amen. Mula na makakilala kami sa palagawain to, hallelujah, praise the Lord, lahat po yan na aming nakamtan. Alam niyo po, ang aking beloved Ama, sa kanyang kabaguan, nagpakaunsil sa mga beloved manggagawa. Ang sabi ng beloved manggagawa sa kanya, Brad, mag-alay ka ng ayuno, hallelujah, praise the Lord. Sabi ng aking beloved Ama, sa kanyang isip, kasi nandyan nahiya siyang magsabi, mga minamahal, ang taong may ulcer ay bawal malipasan ng gutom. Bakit ang payo pa sa kanya ay mag-aalay pa siya ng ayuno? Pero sa banal na gawain to, taliwas sa turo ng tao, sa karunungan ng tao, at tinuruan tayo sa banal na gawain to na manampalataya, minamahal, at sumunod, hallelujah, praise the Lord. Sa pagsunod na aking beloved Ama, hallelujah, praise the Lord, hindi lang po kagalingan ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, kundi, hallelujah, praise the Lord, ang pagbabago ng kanyang buhay, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Inalis po ang kanyang bisyo, mga minamahal, at andyan sa nagsilbi siyang ilaw ng aming tahanan kasi nagtataka ang aking beloved ina nang nakita niya ang pagbabago sa aking mahal na ama na sabi niya, bakit kada umaalis ko sa bahay na to, pagbalik nyo, sobrang saya nyo mag-aama, hallelujah, praise the Lord, pwede ba akong sumama sa banal na gawain? Yun pala ang plano nating dakilang Diyos.
buong pamilya kaming tatawagin ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Sa aking murang edad, natandaan ko mga minamahal, hindi sa pagbaba ng sarili, galing din kami sa hikaos na buhay. Hallelujah, praise the Lord. Andyan na sobrang hirap mga minamahal kasi ang aking beloved ama, andyan po na ulila po yan sa edad na 7 years old. Hallelujah, praise the Lord. Kaya galing kami talaga sa zero background na pamilya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na sa aming pagdalo, sa kabaguhan namin, nandyan na tinuruan kami sa pagbibigay, mga minamahal. Bilang miniro aking ama, dyan na farmer po, pag umuwi siya, mga minamahal, tinutulungan namin sa bukirin. Yung bunga ng aming mga tanim, hallelujah, praise the Lord, kung hindi namin naibintayan, dinadala namin sa pastoral house. Yan yung binibigay namin sa mga manggagawa, hallelujah, praise the Lord. Yung alaga namin na manok, andyan na nagdadala kami, dinadala namin sa pastoral house, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Sinasabi ng mga beloved magagawa, patuloy lang kung dumalo at magtapat sa pagbibigay. Amen. Darating din yung araw, pagpapalain kayo sa unat dalangin ng ating kagalang-galang mahal na pastor. Totoo po yun, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Taon po yung dumaan na Librus Lord, hindi bilang Kristiyano, hindi kami dumanas ng very smooth na pamumuhay. Dumanas kami ng mga pagsubok, samut-sari, mga minamahal, pero pinanghawakan namin aming pananampalataya. Dumating ang araw na kapag tapos kami ng kanya-kanyang pag-aaral, may kanya-kanya na ring trabaho, mga minamahal, Librus Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, Librus Lord. Maging sa inyong abang lingkod, mga minamahal, Librus Lord. Isa po akong pulis, mga minamahal, Librus Lord. Way back 2018 nang maganap yung encounter sa dako ng Mountain Province, Hallelujah, Lord, na nung panahon na yun, Hallelujah, Lord, andyan na kakandak kami ng internal security operation laban sa hanay ng NPA, mga minamahal. Na ang panahon na yun, di namin napaalaman na nasa ambush site na kami, mga minamahal, Hallelujah, Lord. Nangyari yung putukan na yun, tumawag kami sa national headquarter, humihingi kami ng air support na backup, pero nabigo kami sa tulong ng tao. Pero ang dakilang Diyos na buhay, kailanman hindi tayo binigo, mga minamahal. Praise the Lord. Pagtawag ko sa aking beloved wife, Hallelujah, Lord, humingi po siya ng backup prayer sa dako ng pastoral house namin, natin, Hallelujah, Lord. Alam niyo ko po, karakadaka, natigil yung putukan na yan, Hallelujah, Lord. Nakauwi kami ng ligtas, mga minamahal, Hallelujah, Lord. Salamat Praise sa the ating Lord. dakilang Diyos na buhay, Hallelujah, Lord. Isa pa pong himala nung panahon na yun, yung aking team leader that time is kapatiran natin sa banal na gawain to. Gabi pa lang po ng oras na yun, andyan na nakikinig na po siya ng mga praise and worship, Hallelujah, Lord, na nalangin sa ating dakilang Diyos na buhay. Pagamat pinahintulutan na ating dakilang Diyos na matamaan po sa ng sniper na bala, Hallelujah, Lord. Alam niyo po yung sniper sa mga may background sa baril. Malaki po yan, mga minamahal, Hallelujah, Lord, na pag tinamaan ka, pwedeng tumagos sa'yo, tatamaan yung nasa likod mo, Hallelujah, Lord. True and true yung tama niyan. Pero yung ating mahal na kapatid na yan, nung tinamaan po, mga minamahal, sa pong himala ng ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah, Lord, yung bala po yung nayupi nung tumama sa kanyang buto, Hallelujah, Lord, kaya kinagulat Praise ng the doktor, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Napakadakila ating dakilang Diyos na buhay. Maging ang aking beloved kuya, mga minamahal na kasama ko bilang alagad ng batas, Hallelujah, Lord. Isang araw, susunog sila ng locker, mga ulumang locker na yan, Hallelujah, Lord. Di niya po napaalaman, nagalisan po yung mga kanyang mga kasama, siya lang po natira, mga minamahal. Bigla pong sumabog yung sinusunog nila. Hindi niya alam na yung isang sinusunog nila may laman na rifle grenade. Katumbas po yan ng granada, mga minamahal. Sa lakas ng shockwave, andyan na napapikit na lang po siya, Hallelujah, Lord. Nandyan na nabingi po siya sa lakas ng pagsabog. Pagtingin niya sa kanyang paligid, Hallelujah, Lord, wasak po yung bakal, yung pine tree wasak, yung semento wasak, mga minamahal. Napakagulo yung paligid, mga minamahal, Hallelujah, Lord, sa lakas ng pagsabog na yan. May naramdaman siyang mainit na bagay sa kanyang tagiliran, ang akala niya po dugo. Paghawak niya po, mga minamahal, mainit na bagay, Hallelujah, Lord. Pagtingin niya po, mga minamahal, yung sharp nail, binutas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran nagusgos, Hallelujah, Lord, di man lang pinasok ng Hallelujah. sharp nail na yan. Ganyan po kadakila ang Diyos na ating pinaglilingkod sa palalagawaing to. Marami pa pong himala, Hallelujah, Lord, aming natanggap mula na makakilala kami sa palalagawaing to, pero kulang po ang ating oras. Kaya po sa mga baguhan, patuloy lang po kung dumalo, Hallelujah, Lord. Isang araw kayo din po ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa buhay, Hallelujah, Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapisus, sa pagpalang material, financial, physical, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, at lahat po ng kapurihan, pasalamat
ay tanging sa ating Diyos na buhay lamang, Halipis Lord. Amen! Praise the Lord! Sabay-sabay po nating palakpakan mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Tariel Tawaran sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Through the earth, prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almela, grabing pag-iingat. Amen. Ang ipinamalas ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga awit, tayo po muna tumayo. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord.
papuri at samba ang buhay ko. Dahil sa'yo, Panginoon, dahil buti mo. Panginoon, sadyang ay buti ng iyong puso. Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo. Kaya't aking inaanay ang papuri at samba ang buhay ko. Tanging sa'yo, Panginoon, dahil buti mo. Panginoon, sadyang ay buti ng iyong puso. Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo. Kaya't aking inaalay ang papuri at samba ang buhay ko. Tanging sa'yo, Panginoon, dahil buti mo. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord! God bless po sa ating beloved choir. Marami pong salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa kabila ng tayo po, mga minamahal, ay laging nagkukulang, nakakagawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, nariyan pa rin. Amen. Hindi tayo iniiwanan. Hindi tayo pinababayaan. Patuloy tayong nililingap, sinasamahan ng Kanyang Santong Espiritu. Amen. Kaya't palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Parang ang bigat ng kamay natin, mga minamahal. Amen. Para tayong Biyernes Santo pa rin, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, ang Diyos natin ay buhay. Kailanman, mga minamahal, amen, minsan lang niya ibinigay ang kanyang buhay, mga minamahal, amen. Ang ating Diyos ay nananatiling buhay, mga minamahal, amen. Ang Diyos, mga minamahal, ay buhay, kaya dapat palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dapat tayo magbunyi, magalak, mga minamahal. Dapat meron tayong kasiglahan, mga minamahal, amen. Ang ating mga kababayan, mga minamahal, sila'y nagdiriwang, mga minamahal, amen. Tayo rin na may nagdiriwang, lagi, mga minamahal, amen. Hindi lang sa may okasyon, hindi lang sa pag may events, kailangan lagi sa tuwing tayo nagkakatipon, meron tayong kagalakan sa ating mga puso, amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong tinatawagan, mga minamahal, ang ating pong beloved sister Presi Benitez, amen. At sundan po ng ating beloved brother George Bigaong. Narito po ating beloved kapatid, beloved sister Presi Benitez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalalang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang beloved children, ganun din po sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved mga kapatiran. Nandiyan po na isang tanghali, magandang, mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Amen. Praise the Ako po Lord. yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan po sa kabutihan at kagalingan ng aking mga karamdaman. Andiyan po, dati-rati din po na hindi po ako naniniwala dito sa gawaing ito dahil noong mga panahong yun ay kami po merong dinadaluhan din po sa dito po sa dako din po ng San Carlos. Subalit andyan po na
talaga po doon sa aming barangay, meron pong isang kapatiran po talagang dyan po na walang sawang magbahagi po ng ating pinakamamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ito'y aking binabali, wala lamang. At andyan po na kung ako po'y pupunta sa aming gawain, andyan po nakakasabayan ko po siya na kasakay po sa tricycle. Andyan po talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Andyan po ang aking beloved nanay. Talaga pong bedridden na po siya. Andyan po na labas-pasok po sa ospital. Kung sino specialistang doktor po ang humahawak sa kanya. At andyan po na talaga pong pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. At naalala po ng aking beloved tatay ang kapatiran na ito at pinasundo niya po sa bahay. Andyan po nakita niya po ang kalagayan ng aking beloved mother. Andyan po na talaga pong kami kinausap na bakit hindi niyo subukan dito sa banal na gawain at nagpapagaling daw po ng sari-saring karamdaman at andyan po ang mga pagpapala at himala. Andyan po na at humingi at nagpa-back up prayer din po dito sa banal na gawain. Ang aking beloved nanay andyan po na sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, aking beloved nanay na nanghihina, andyan po pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na hindi po siya kumakain at inaalalayan po namin maglakad. Subalit nung araw po na Wednesday, talaga pong kami dumalo. Bagamat andyan po kukunti po ang dumadalo, pero andyan po ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Matapos po ang banal na gawain, kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay, andyan po na lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po na kung saan doktor din po ako. Marami na po akong hospital, doktor na pinuntahan, subalit andyan po na pansamantalang kagalingan din po ang aking natatamo, ang mga matataas na miligram, mga antibiotic aking nasubukan, subalit ang mga gamot na yan hindi po talaga pansamantalang gagalingan din po ang aking natatamo, subalit sa aking patuloy na pagdalo dito po sa banal na gawain, nagsumamo, humingi ng tawad po at nagpakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, na hirap po ako. Andyan po talagang unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain ng 3 times a week. At nagpagamit din po bilang mga awit. Andyan po talaga ang mahal na Panginoon. Andyan po ang kanyang kahabagan sa aking buhay. Andyan po talaga ako po'y lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan din po na aking naranasan po araw po ng Wednesday na hindi po ako nakadalo noon. Talaga pong ang aking karamdaman, yung pagkahilo po, talaga pong hindi po ako makatayo. Halos buong bahay po andyan na umiikot. At sinundan pa po yan ng pagsusuka. Andyan po ang pagsusumamo ko sa mahal na Panginoon. Na andyan po ako po'y nagpalihans din po. At ng aking pagkalihans, andyan din po na tumigil naman po yung aking pagsusuka. Subalit araw po ng Webes na naman po, andyan po na dire-diretso na naman po ang aking pagkahilo. Andyan po na grabe po ang aking pagkahilo, ang aking naramdaman. Halos sumasabay na rin po yung pananakit ang aking dibdib. Andyan po ang mahal na Panginoon, nagsumamo muli po ako sa Kanya, tumingi ng kapatawaran. Andyan po, iniyak ko po sa mahal na Panginoon na aking nararamdaman. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo po ako sa araw po ng Friday overnight. Gusto ko po makadalo, mahal na Panginoon. Andyan po yung araw po ng Biyernes, andyan po pinagkaloob ng mahal na Panginoon ng aking kahilingan. Araw po ng Biyernes ako po nakadalo na overnight, kaya lubos-lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po, naranasan ko din po yung pamamagaan ng aking mga paa.
na halos hindi ko po maiapak po ito sa sahig. Grabe po, ang hirap ko. Araw po ng Saturday po yun, nung ako po yan, simpleng natapilok lang po ang aking paa. Andyan po talaga, grabe ang pamamaga ng aking ang aking kabilang paa. Andyan po na halos hindi po ako makalakad. Inaalalayan po ako ng aking beloved husband. Andyan na naman po ako nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpakumbaba at humingi ng kapatawaran. Andyan na nagpuri. Andyan po na sa patuloy na pagpuri po, andyan po ang aking panalangin at paghingi ng kapatawaran. Araw po ng Sunday, bagamat andyan nahihirapan ako lumakad, hindi po hadlang. Ako po ay dumalo po sa banal na gawain ng araw po ng Sunday. Sa aming pag-aawitan ng mga adult choir, andyan po, ako po pinagaling din po at pinalakad ng Amen. maayos Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Andyan din po, naranasan ko din po na kami rin po ay binangga na isang maharurot na motor. Kasama ko po ang aking beloved son. Bagamat andyan po na sa aming pagbangga, andyan po kami po'y sumadsad sa barrier. Dito na rin po sa Dakunan San Carlos, dyan po malapit sa City Hall. At yung nakabangga po sa amin talaga po siya ay natumba. At nagpapasalamat. Andyan po na kami po'y pinag-ingatan ng aking beloved son. Bagamat andyan po na yung kamay niya po na namula lang po at ang aking mga paa andyan din po namula. At andyan po nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Pinag-ingatan po kami ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpupuritang papasalamat sa pag-iingat niya po sa aking mga anak na ako na ibang bansa. Ganun din po sa aking anak na sa Dako ng Batanes, sa lahat-lahat po ng mga pagpapala niya po, pagpapalang physical, pinansyal, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ang kapurihan, pasasalamat tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Sabay-sabay po nating palakpakan mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Presi Beniti sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Through the earn, prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Stradal, mga minamahal. Amen. Yung karamdaman ng kanyang beloved nanay na halos hindi na makatayo, mga minamahal. Amen. At halos hindi na makakain, mga minamahal. Amen. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maging yung karamdaman ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na nagpahirap sa kanya ng maraming taon, yung asthma, mga minamahal, pinagaling din po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yan ay sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Kaya't palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At narito po ating pong beloved Brother George Bigaong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. At maghanda po ang ating pong mga beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Una digit sa lahat, ang pinabas sa papuri, pagwawalhati, pagdakila, at natatanging pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! Akin po muli pinapaabot aking mga paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, ang mga hindi malimutan turot aral ng ating beloved Evangelist Wilder Estrada Almeida, gayon din po sa ating beloved Assist Pastor Lisa Almeida, sa kanyang pong beloved children ng Almeida family, at ako rin po ay bumabati sa ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved owner and preacher, sa kanyang pong beloved daughter. Gayon din po sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating sa lahat mga ginagamit at ipinakamamahal ng Panginoon Hesus. Sa inyo po mga kapatid, baguhan po o datihan, tayo muling pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord! Ako po labis na nagpapasalamat mga minamahal sa mga pagkakataon to at ako nabigyan ng pagkakataon upang pong mapasalamatan at ma-share po sa inyo mga pagpapala
ang mga biyaya na akin nakamtan magmula po nang makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan mga minamahal, yung sa padaginip mga minamahal ng iyong balingkod, hindi ko po akalain mga minamahal na ako po yung makapiling nyo, na ako po yung maging kaisa mga minamahal na dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, na kung saan dahil mga minamahal ang iyong balingkod mga minamahal ay pinalaki mga minamahal sa piling po mga minamahal na mga pari. Ako po lumaki sa kaparihan, mga piling ng mga kaparihan, mga minamahal sa Dakon Tuguegarao City mga minamahal, na kung saan mga minamahal ang iyong balingkod mga minamahal ay ibig din po na kay mga beloved loved ones na ako rin po maging pari mga minamahal. Sa madaling salita mga minamahal, hanggang sa akin pag ako yung bata pa, hanggang sa ako magkaisip mga minamahal, ako lumaki sa kumbento mga minamahal. Katuwang mga minamahal, ang mga kaparihan, madaling araw pa lang mga minamahal, hanggang gabi mga minamahal, nandiyan mga minamahal, na kami po mga minamahal, lumuluhod mga minamahal sa mga inanyuhang larawan mga minamahal. Kung saan mga minamahal, ang akala ko noon tama po yung aking ginagawa. Subalit mga minamahal, akin po nakapagtanto nung ako may magkaisip mga minamahal, dahil mga minamahal, ang iyong balingkod, wala pa rin pagbabago. Kapag nasimbahan mga minamahal, ang akala po ng iba ay banal na po mga minamahal, subalit pagka sa labas naman po mga minamahal, nandun po mga minamahal, yung katigasan ng aking ulo, literal pa rin mga minamahal, typical mga minamahal na ginagawa ko yung makasalibutang gawain mga minamahal. Kung saan mga minamahal, hanggang sa akin paglakino, ako sana maging lubusang pari na, ako may pinadala sa dako ng Pasig mga minamahal, ako po nadako sa Pasig mga minamahal upang maging lubusang pari mga minamahal, at doon na po nagsimula yung aking kalbaryo. Dahil po mga minamahal, ang iyong balingkod mga minamahal, sa patuloy ko pong paglilingkod sa dambuhalang reliyon mga minamahal, na kung saan natuto pong uminom yung balingkod. Hindi lang po naging manginginom na po ang mga minamahal, hanggang naging talabak na po ng manginginom mga minamahal, umabot na po na hindi na po ako makatulog sa gabi mga minamahal kapag hindi na po nakakaamoy o nakakainom ng alak. At naging problema na po ako ng mga kapulisan sa dako ng Pasig mga minamahal. Problema na rin po ako ng beloved loved ones dahil puro kaguluhan mga minamahal. Maging Pasko at Bagong Taon, mga iba-ibang okasyon, mga ganitong okasyon mga minamahal, yung mga ganitong araw mga minamahal, na nandyan po ako sa kulungan mga minamahal dahil sa kaguluhan, dahil sa alak mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakarami na pong sinubukan sa akin. Kahit yung mga matatanda namin mga kamag-anak, yung mga loved ones, sa mga talaga nag-a-advise, nagpa-counsel na rin po yung balingkod, dumalo na rin po sa iba't ibang congregation mga minamahal, wala pa rin pagbabago. At doon mga minamahal, naghanap po ako ng kapayapaan, katahimikan na aking pag-iisip mga minamahal. At ang isang araw, no, ako po yung mahayuan mga minamahal, nasabi po sa akin mga minamahal, dahil sabi niya sa akin, Brad, magbabago ka, walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ko pare-pareho lang yan. Dahil mga minamahal, sa aking inaral na Katolicism mga minamahal, sabi ko, hindi rin ako na ba, ang tagal-tagal ko, hindi naman ako nagkakalimot sa Diyos. Alam niyo po mga sabi lang sa akin, huwag kang mag-alala, sabi niya, ako na lang magpapakain sa iyo, pamilente kita, pamasahin kita. Alam niyo po, ilan po pumasok sa isip, wala namang mawawala, sabi ko. So, alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, sumama po ko linggo po yung kusada po sa dako ng Luneta. At doon mga minamahal, nakita ko po yung mga kapatiran nagtatalunan, dahil mga minamahal, yung iba nagpapalakpakan, at maingay mga minamahal, nagtatalunan. Alam niyo mga minamahal, hindi ko po talaga, wala po sa aking isip, mga minamahal, nagganong pala yung pagpupuri, naguguluhan po ko. Sabi ko, iba to aking napasukan, gusto ko nung umuwi mga minamahal. Subalit sa dami ng tao, parang pumipigil at di rin po ako makauwi mga minamahal, at nandun po mga minamahal. Sabi ko, hanggang naging sole, may nag-iiyakan at nangingig. Sabi ko, ba't ganito? Alam niyo po mga minamahal, pagdating lang, ginawa ko na lang, pinagbasta ko lang habang papalubog yung araw sa dako ng Luneta mga minamahal. Habang lumulubog yung araw, nung umawit yung ating beloved finest generation choir sa dako ng Maine, alam niyo po mga minamahal, nagulat na lang po ako mga minamahal sa sarili, nakahabang papalubog yung araw, yung aking kamay mga minamahal, nakataas na rin po, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po mga minamahal, hanggang umabot, dumangaral na po ang ating beloved evangelist Wildes Almeida, ang ating bala pastor. Doon ko po naramdaman na yung nalaman namin naman na yung pinapangaral natin bala pastor, taliwas dun sa akin nag-isdan mga minamahal na reliyon. Taliwas dun sa akin pananampalataya. Kaya sabi ko, parang ako tinapaktapangan, gusto kong tumayo, questionin mga minamahal.
Subalit, mga minamahal, nung binabot sa akin yung banal na kasulatan, nung ang sabi sa sundan mo ang pangalan namin mga pastor, nung sinundan ko po mga minamahal, unti-unti ko pong na-realize mga minamahal, na yung aming pinag-aralan Catholicism mga minamahal, yung po pala ay na-revise na po mga minamahal. Tinago po yung Biblia na po yan mga hindi ko nakawakan noon mga minamahal, at unti-unti lumiwanag mga minamahal ay pag-iisip, at hindi ko po alam mga minamahal kung bakit nung kami may patanggapin mga minamahal. Pagdating ng Takip City na po, pinatanggap po kami ng ating mga pastor. Kaya sabi niya, lumapit sa harapan ng mga baguhan. Alam niyo po mga minamahal, nung aking tanggapin ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, paglapit ko pa lang po sa ating mga pastor, doon na po parang may lumabas na amoy, na ibang amoy sa aking katawan, parang may sumingaw mga minamahal. At kapalit doon mga minamahal sa tanang buhay ko. Mga minamahal, hindi po ako lumuha, hindi po umiyak yung balingkod, wala po akong pinapakinggan. Mga minamahal, subalit itong mga oras na yan, mga minamahal, hindi ko mapigilan yung aking pagluha, mga minamahal. Mga minamahal, grabe, parang pinipiga po yung aking puso at isipan, mga minamahal. Yung aking bata talagang walang tigil sa pagluha, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kung bakit, mga minamahal, sa likod ng pagluha na yan, nandiyan po yung kagalakan, mga minamahal, na pinagkakalubod ang ating pinakamamahal na Jesus. Nakatama po yung abal lingkod, mga minamahal, na kaginawa na parang kagaalan na aking loob. At doon mga minamahal, sa patuloy kong pagdalo, sa patuloy ng pagdalo mga minamahal, hindi ko po pinalangin mga minamahal yung alak, alisin po yan, ating pinakamamahal pa Jesus. Subalit mga minamahal, sa isang pagdalo ko mga minamahal, sabi ng mga pastor, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Amen. Sabi niya, magkakaroon na kayo ng 3 days fasting na katumbas na 3 days fasting na kapag alam niyo po mga minamahal, sabi ko mga minamahal, subukan ko po sa Amoranto mga minamahal, at doon mga minamahal, nag-govern ways mo ng salita, di pa ako nakatulog. Pag uwi ko po ng Sabado na umaga mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pumasok ko pa ako sa trabaho. Pagdating po sa hapon ng Sabado mga minamahal, pag uwi ko po sa bahay, naglinis na po ako yung katawan, nagpahinga na ng konti. Subalit yung pahinga na yan, mga pagkising ko, umaga na po mga minamahal, ng linggo mga minamahal, at doon ako po pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi ko po pinalangin mga minamahal dahil ang gusto ko lang po magkaroon ng kapayapaan, ng katahimikan na aking puso't isipan. Subalit mga minamahal, yung pag-iinom ng alak na yan mga minamahal, yan po inalis na lubusan sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis po ko nagpapasalamat mga minamahal kung dati-rati kaguluhan mga minamahal, dati-rati mga minamahal, Biyernes pa lang, magkala sa Sabado, Sabado, Linggo, nasa barkada na ako mga minamahal, minsan mga minamahal, Linggo ng gabi, doon po ako natutulog sa presinto dahil nabablatter mga minamahal, nagkakaroon ng trouble mga minamahal, kaguluhan mga minamahal, mga Lunes na po makakauwi sa bahay mga minamahal. Subalit mga minamahal, nung araw, ganun po ang buhay ko, walang katahimikan. Ngayon mga minamahal, Biyernes sa baling mga minamahal, wala rin po kami sa aming tahanan. Subalit kapiling ko po aking pamilya, kapiling ko po kayo mga minamahal, nagpupuri, nagliligaw po sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis mo nagpapasalamat kung dati kaguluhan mga minamahal. Ang ipinalit po yan ng sa patuloy kong paglilingkod, patuloy na pakikinig salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangaral po ating beloved Evangelist Joel Almeida. Mga yung kaguluhan na yan, yung mga minamahal yan po pinalitan ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung dati-dati mga minamahal, kung ako may being Christ, ako baguhan man sa patotoo, hindi rin po nakikinig mga minamahal. Dahil sa Catholicism sa pag-aaral mo o philosophy, ang alam ko pa ako nagpaparami lang, akala ko may bayad, akala ko na brief yan, akala ko na train yan, alam niyo po mga minamahal, subalit gaano kabuti, gaano katotoo ang ating pinakamamahal sa gawain ito mga minamahal. Kami rin po mismo mga binigyan din po ng patotoo na ating pinakamamahal na Jesus. Dahil yung ang beloved wife, pagkabilang best niya po mga minamahal, nagkaroon po yan mga nanambukol mga minamahal. Na halos mga minamahal, hindi na po magkanta o gaga, mga minamahal, hindi na po makatayo mga minamahal. Ayan po, inaalayan ko yan kapag tumatayo mga minamahal. Sa patuloy na paglilingkod kami nagsumama sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung bukol na yan, mga yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po ko nagpapasalamat yung aking beloved daughter mula ulo hanggang paa mga minamahal. Nagkaroon po yan ng skin disease mga minamahal. Nagkaroon po yan ng caries. Alam niyo po mga minamahal, bata pa po siya noon mga minamahal. At doon mga minamahal, hindi na rin po makapasok sa school. Hindi na rin po mga minamahal makakain ng gusto dahil nga po ang daming bawal mga minamahal. Maging mga minamahal o Diyos, tuloy nga po mga minamahal na
Siya po mga minamahal, ay akala ko hindi na po makapatapos sa kanyang pag-aaral mga minamahal. Subalit mga minamahal, nung siya po ibautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Miss San Carlos mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung ang beloved daughter na yan mga minamahal, yan po inilinis na lubusan ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon. At labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Maalala ko naman po mga minamahal, 1 year ago, mga minamahal, 2025, 2024, mga minamahal, ay mga balikod, mga minamahal, ang buong katawan ko'y nanilaw, maging aking mga mata, mga minamahal, dahil nga po, mga minamahal, pagkatapos ng ating anniversary, mga minamahal, last week, 24, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ang balikod, hindi na rin po ako makakain, mga minamahal, dahil nagkaroon po ako ng bato sa abdo, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, alas di na po ako, akala ko katapusan ko na po, mga minamahal. Subalit labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Diyos nung ako po patungan ng kamay na ating beloved on the picture, mga minamahal, pinalangin mga minamahal, nagkaroon po ako ginhawa mga minamahal, at doon po mga minamahal na bumalik po mga aking sigla mga minamahal. At ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Diyos mga minamahal dahil ayoko po talaga magpo-opera mga minamahal, subalit mga minamahal, ang sabi sa akin aking mga kapatid, umuwi ka dito kuya, magbakasyon ka muna. Akala ko po wala po yung sa kanilang isip, yung aking sakit, mga minamahal, pero pagdating ko po doon sa Cagayan, mga minamahal, sabi lang sa akin, sabi niya, kuya, i-check up lang ka lang namin, sabi ko, wala na masama, sige, i-check up kung ano yun. Alam niyo po, nakita po ako ng gallstone, mga minamahal, at tunay nga po, sabi nga sa akin, higa ka lang muna, paghiga ko, mga minamahal, pag-ising ko, mga minamahal, natapos na po yung operation, mga minamahal, hindi ko po alam, subalit ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, mga minamahal, dahil sabi nila, mga minamahal, 8 months to 1 year, sabi nila, after 2 years bago ka makapagtrabaho. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. In 1.5 months mga minamahal, in 6 weeks mga minamahal, ang iyong abal lingkod mga minamahal, naka-recover na po mga minamahal. Ako may pinag-recover na ating pinakamamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat mga minamahal sa labis sa pagpapalang yan mga minamahal, yung ang aking beloved son mga minamahal. Ngayon din po mga minamahal na siya po nabangga ng jeep mga minamahal na papasahero dahil nagmamotor po siya sa dako ng San Juan, Maynila mga minamahal. Wala na pong malay, humandusay na po mga minamahal at tunay nga po mga minamahal na wala po talaga siyang wala po siyang alam na sino nakakilala sa kanya doon mga subalit may tumawag sa aming pulis mga minamahal. At doon mga minamahal, habang nasa bukid po ako mga minamahal, sabi sa akin ng aking beloved wife, ay sabi niya, yung anak mo, nabangga, wala daw malay. Hindi po alam kung ano tunay nga po mga minamahal. Yan lang po ang kaibahan sa atin mga minamahal. Akin po naalala, ang pangangalan ng beloved evangelist Ministro Almeida, ating mahal na pastor, na sabi sa oras na kayo may pangangailangan sa kagipitan ng mga bagay na yan, alam niyo po, tumawag lang kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala po kung ginawa mga minamahal, lumuhod mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Habang bumababa ako sa traktor, nag-aararo po ako yun mga minamahal. Mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal, pag uwi ko po, wala po akong ginawa kundi nagpuri mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating ko po sa bahay mga minamahal, nag-ring po yung telepono ng mga minamahal, at tuloy nga po mga minamahal, yung aking beloved son mga minamahal. Sabi niya pa, huwag na kayo mag-aalala. Sabi niya, okay na ako. At tuloy nga po mga minamahal, at dinala po siya sa orthopedic mga minamahal kung saan mga minamahal para ma-findings po yung kanyang mga fracture mga minamahal dahil grabe ang kanyang pagkabangga mga minamahal. Alam niyo po, grabe ang pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon mga minamahal dahil findings sa kanya negative po lahat mga minamahal. At tunay nga po, ako labis na nagpapasalamat yung aking beloved son ngayon mga minamahal. Hanggang ngayon mga minamahal ay lubusan na rin po siyang pinagaling sa sugat ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa pagpapalang yan mga minamahal. Napakaraming pagkatuwa sa balit. Kulang na kulang yung ating oras mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagpapalang physical, pagpapalang financial, material, lalo higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan. Pagpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother George Bigaong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Grabing pagpapala, maraming himala natamo ng ating pong beloved kapatid through the earned prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen. At habang naghahanda po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I live for there is Jesus. Day after day, I live for that is Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus. Day after day, Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that will I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. Amen. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong samahan mga minumahal ang ating pong mga pinagpalang mga awit sa kanilang papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of Romans, chapter 10, verse 17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Amen. Praise the Lord from the book of Isaiah, chapter 55, verse 8. For my thoughts are not your thoughts, neither your ways my ways, saith the Lord. Amen. Take them off. Shuffle some feet, gotta take them off. Shuffle some feet, gotta take them off. Take them off. Shackles on my feet so I can dance. Just wanna praise you. Just wanna praise you. You broke the chains, now I can depend. Now I'm gonna praise you. Now I'm gonna praise you. In the corners of my mind, I just can't seem to find the reason to believe that I can break free. 'Cause you see, I have been down for so long. It's like the hope is gone, but I still lift my hands. I understand that I should praise you through my circumstance. Shackles on my feet so I can dance. Just wanna praise you. Just wanna praise you. Know that it's no I can live friends. And I'm gonna praise you. And I'm gonna
Lord. Hallelujah. And brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. You saved me and brought me to life. You clothed me and brought back my sight. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise, I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. What you want me to do, I utter what you want me to say. I'll be what you want. I'll go where you lead. For you are my Savior, my God. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise, I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord, receive this offering of love. What you want me to do, I'll do what you want me to see. I'll be what you want. I go where you lead. For you are my Savior. Hallelujah. Hallelujah. My days and nights I offer you. My life, my soul I give to you. My dreams, my thoughts, my everything. In joy and praise, I'll sing your name. This offering I give. I offer you myself. My Lord,
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At kung sa ating mga beloved parents, kung mayroon po tayong mga talagang mga anak na tulad po nila na mahalaga po na atin po silang involved sa children's ministry, mga minamahal, dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ating turuan ang mga bata na dapat nilang lakaran upang pagtanda nila, ito ay hindi nila hihiwalayan. So ibig sabihin, talagang bata pa ay talagang hindi nila hihiwalayan ang talagang maglingkod at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Marivic Amaro, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Domingo Octit, beloved youth and singles choir. Please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildes Rada Almena, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati ng magandang tanghali na po sa ating sa kanilang mga beloved children. Hallelujah, praise God. Ganon din po sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved order preachers sa kanilang beloved na anak. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po'y nagpapaabot ng magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, sa lahat-lahat ng kabuti niya sa aming buhay. Hallelujah, bago namin siya makilala, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na grabe po ang mga minamahal, sapagkat punong-puno po kami ng karamdaman ng buong sambahayan. Hallelujah. Andiyan po mga minamahal, sapagkat hindi po basta-basta ng mga karamdaman, subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise God, sapagkat isa rin po kaming kinahabagan, tinawag sa kongregasyon na ito, mga minamahal, at magmula nung siya aming paglingkuran, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Grabe po mga minamahal, mga himala na nangyari sa aming buhay. Hallelujah, praise God, kabutihan, kahabagan lamang po. Hallelujah, praise God, ang ating pinakamamahal na Jesus. Magmula nung kami tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Kami po mga minamahal, kinakahabagan magpasa hanggang ngayon. Hallelujah, praise God. Sapagkat dati-dati din po mga minamahal, bago namin makilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aming beloved kapatid po mga minamahal ay tinaningan na po ng doktor. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na isang linggo na lamang po yan. Hallelujah. Kundi po ako nagkakamali. Hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na pinsabungan panalangin ng ating beloved and honorable pastor Wildes Rada Almeda. Hallelujah. Praise God. Yung karamdaman po niya mga minamahal na tinaningan na po ang kanyang buhay. Hallelujah. Ay unti-unti po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon magpasa hanggang ngayon. Mga minamahal, taglay na taglay po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lamang po. Hallelujah, praise God, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan din po na aming beloved nanay, mga minamahal, sapagkat siya rin po humiga sa banig ng karamdaman na mahabang panahon. Mga minamahal, ang payat po ng aming beloved nanay dati po, mga minamahal. Hallelujah. Subalit purihin na ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat sa kahabagan lamang po. Hallelujah, praise God. Sa po panalangin ating parents in the Lord. Hallelujah, praise God. Ang aming beloved nanay po, mga minamahal, ay unti-unti rin pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Kaya
nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sa mga bagay na ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah, nang pasanggan yun sa kahabagan lamang po. Patuloy kaming pinangahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat ng mga pagpapala at biyaya niya sa amin mula pinansyal, physical at higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuri at pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at glory to God. At talagang ating dakilang Diyos ay mabait at napakabuting mga minamahal. Kung ating titignan, imagine mga minamahal, yung talagang doktor mga minamahal na alam natin na talagang pinag-aralan nila ang siyensya mga minamahal. Ngunit hindi nila pinag-aralan, hindi alam o hindi hawak ang buhay ng tao mga minamahal. Imagine, binigyan ng 1 week na mabubuhay ang kanyang beloved kapatid. Ngunit dito sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Church and Prayer ng ating beloved Pastor Wilder Estrada Almeida, ang ating beloved kapatid na talagang binigyan ng taning ng 1 linggo. Ito ay buhay na buhay hanggang ngayon mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay na talagang ang ating Diyos ay talagang kagilagilalas at talagang siya po ay makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at tayo po ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. I was sinking deep in a sin, far from the peaceful shore, very deeply stand within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I wanna tell you, Lord lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, Lord lifted me. I wanna tell you, Lord lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, Lord lifted me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Yan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, kung akong alisin ang Espiritong Banal na paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved youth and singers choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praising me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praising me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. Yes, I know. Accepted, I know who I am. I am secure, I'm confident that I am loved. I know who I am. I am alive. I've been set free. I belong to you, and you belong to me.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Minsan po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Find their way at the sound of your great name. All content, feel no shame at the sound of your great name. Every fear has no place at the sound of your great name. The enemy, he has to leave at the sound of your great name. Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. Son of God and man, you were high and lifted up, and all the world will praise your great name. Hallelujah, hallelujah. Purihin kami pinakamamahal na Panginoon. All the weak find their strength at the sound of your great name. Hungry souls receive grace at the sound of your great name. The fatherless, they find the rest at the sound of your great name. The sick are healed and the dead are raised at the sound of your great name. Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. Son of God and man, you were high and lifted up, and all the world will praise your great name. Redeemer, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, my King, my Savior, my healer, Lord Almighty, my Savior, defender, my King. Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. Son of God and man,
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na buhay at malakas na palakpak para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na talagang patuloy na tayo ay kinakahabagan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Domingo Octit at siya po ay sundan ng ating beloved sister Bing Joaquino. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord! Ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na pagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po rin ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker and beloved brethren and visitor at sa inyo pong lahat mga minamahal. Ako po bumabati ng magandang hapon na po mga minamahal. Pinagpupuri, nagpapasalamat at pinakamamahal ng Hesus. Alam po mga mahal, hindi po ako magsasawang ipatutubo ang aking patutuo dahil ito po nangyari sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung kayo po hindi po nakakilala sa gawin na ito, andyan po ang magulo po ang aming buhay. Lagi po kami nagtatalo na aking asawa nung siya po'y buhay pa mga minamahal. Alam po mga minamahal, ang aking bisyo po nanay sagado po dahil ako'y isang manginginom at naninigarilyo mga minamahal. Diyan po nauubos ang aking kinikita hanggang pagdating ng gabi. Hapon mga minamahal, ako po'y lasing na dumarating sa bahay hanggang diyan kayo po nag-aaway ng aking asawa. Alam niyo po mga minamahal, isang araw dumating po ang isang palala sa aking anak na panganay. Yan po'y nagkasakit ng typhoid fever mga minamahal. Yan po'y tinakbo ko po sa ospital hanggang sabi ng doktor sa akin 50-50 ang kanyang buhay mga minamahal dahil ang kanyang lagnat po ay di bumababa 39-40 mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang kanyang buhok po ay naglalagasan na po mga minamahal hanggang sabi ko po sa doktor, gawin niyo po ang makakaya niyong gawin dahil hindi po ako nagkukulang mga minamahal. Hanggang sa nabalitaan ng aking bayaw na siya po'y siyang nauna na nasave sa gawain na ito doon po sa dako ng Maynila. Hallelujah! Hanggang siya po'y pumunta po dito sa Pangasinan na kayo po'y angyayahan sa gawain na ito. Alam niyo po mga minamahal, bagamat sinabi ko sa akin ng bayaw na dumalo dyan sa gawain sa Barangay Bonifacio. Ang sabi ko sa aking bayaw, pari-pares lang po yan pa ako sa kanya. Dahil kung ano yung nag-isnang kong reliyon, doon ako sabing maroon sa aking bayaw. Hanggang sa hindi po siya nakaimik at hanggang nag-usap sila ng aking asawa na kusapin mong asawa, aking bayaw dahil kahit anong karami ng pera niya, sabi sa aking asawa, mauubos siya sa doktor, sabing ganon mga minamahal. At siya po'y umuwi sa Maynila mga minamahal. Gumaling po ang aking anak pang samantala yung po minamahal hanggang bumalik na naman po yan ang kanyang karamdaman minamahal. Hallelujah. At siya po'y tinakbo namin
sa Estela Maris, silang dalawa po ng aking anak na bunso, si Aisa, at aking panganay. Diyan po na naman na ang sabi ng doktor, iuwi mo yung bugso mo dahil ang iwanan mo yung panganay mo dahil mataas ang kanyang lagnat. Sabi ko sa akin, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang sabi ko, ilalabas ko po ng aking anak dahil wala pa akong may babayad dahil ang aking negosyo po noon ay yan po yung nabankrupt, mga minamahal. At lumabas po kami hanggang itinakbo ko po sa bulingit po yung aking panganay mga minamahal. At minsan po na naman nabalitaan na aking bayaw at sa pumunta rito. At pinakausapan ako, sabi sa akin, subukong dumalo, kuya, sabi sa akin, dyan sa Bonifacio. Araw ng linggo mga minamahal, kuya, dumalo mga minamahal. At yung pong pagkatapos ng gawain, kayo po yung nagpabotismo sa tubig sa pangalan at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga mahal, at ang aking anak na panganay, bagamat siya po'y 7 taon po mga minamahal, noon po mga minamahal, at hanggang sa po'y nagpabotismo mga minamahal, ang kanyang karamdaman ay yan po hindi na bumalik at siya po'y pinagaling at pinakamamahal po na Isbula. Hallelujah! At Praise the Lord. Ako po, kayo pinabotismuhan, andyan po rin po ang aking bisyo. At hanggang sa, yun po yung pinagtataluan ng mga asawa. Gabi-gabi po, hanggang sa pag ako'y umuwi, mga minamahal, galing sa trabaho, ako po naghanap pa ng kainuman, mga minamahal, hanggang sa ako'y makainkwento na aking kaaway, mga minamahal, hanggang ang aking mga anak, sila po sumasanggat tayo sa aking kaaway, mga minamahal. At minamahal, isang araw sa aking pag-inom, mga minamahal, ang sabi ng aking asawa, walang kakainat na yung pag-inom dahil ang kakainom mo walang bibigay na kagalingan niya hanggang ikaw ay magkasakit, mga minamahal. Isang araw mga minamahal, pagbangon ko po ng madaling araw, taon 2014 mga minamahal. Pagbangon ko ng madaling araw, mga minamahal, ang aking katawan ay naghirap po aking huminga dahil aking puso ay parang tinusok-tusok mga minamahal, at ako'y namamaluktot mga minamahal. Hallelujah! Hanggang sa ang aking asawa sabi sa akin, yan na yan ang paalala, sabi ko sa akin. At ang sabi ng aking asawa, itakbo natin sa doktor. Alam niyo po, tinakbo po ako dyan sa Estela Maris Hospital mga minamahal. Ang paintin ng doktor, ikumpay yung ama, siya po may sakit sa puso mga minamahal. Diyan ko po nalaman na ako may sakit sa puso mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa kakulangan na pinansyal, ang sabi ko sa aking mga anak, ilabas niyo ako dito, tayo kumpay, dalhin niyo ako sa pastoral house at ako'y mag-aalin ng ayuno, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nag-aalin po ko ng ayuno mula Biyernes hanggang Linggo. Alam niyo, nung pagkatapos ng gawin ng Linggo, ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Diyan po ako pinasasalamatan ng aking mga minamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking mga bisyo diyan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Isang patuto po mga minamahal dahil ngayon ko lang po ipapatuto mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang aking nabuhay yung gulong mo mga minamahal, rubber po mga minamahal. Alam niyo po, ang aking kumpare, yan po isang nagpipili rin ng gulong. Nag-combine kami sa kapital ng gulong mga minamahal. Pumunta kami po ng Tugigaraw, Cagayan, hallelujah. Inikot po namin ang buong Tugigaraw hanggang nagisnan namin Tabuk, Kalinga, hanggang Aurora, Balir. Inikot po namin yan. Alam niyo po, ang aming driver, bagamat kabisado po ang daan, ang sabi ko nung napuno na po yung truck ng gulong mga minamahal dahil
Uuwi na po kami. Ang sabi ko sa kanya, Brad, yung gulong natin sa harapan, palitan mo yan kako. Dahil recap ang nasa harap kako. Hindi, matibay yan kasi bagong recap. Hindi. Ang ipalit mo dyan yung original, kahit kalbo original, okay naman original lang kako. Alam niyo po, wala akong magawa sa pong driver. Alam niyo po, nung pag-uwi namin, pag ahon namin po dyan sa Dalton Pass, hallelujah. Alam niyo po ngayon naman, siyempre ang karga ng truck, mabigat, kalusong po yan, mabilis po ang takbo. At hindi basta-basta mapipireno. Ito na po yung mga minamahal. Magkamahat, napupuri po ako sa aking isip dahil kami po nasa harap ng truck. Alam niyo po, pagdating namin sa ibaba ng konting ibaba mga minamahal, pumutok po yung gulong na truck, no, yung recap mga minamahal. Ang sabi ko, hallelujah, sabi ko, alam niyo po, kapag yan pumutok, hindi makukontrol ang monobila dahil bangin po ang ababak sa kanyo. Hanggang sa wala kong nakasalubong, hanggang lumapag yung truck, mga minamahal. Alam niyo po, nung lumapag yung truck sa patag, sinisi ko po yung driver. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Tiwala ka sa gulong na recap, ako. Hindi ka tiwala doon sa kalbo na original pa ako sa kanya. Dahil ako po, nasubukan ko na po yung kalbong original kahit malayo yan. Basta hindi lumabas ang play, walang problema. Dadating ka sa yung pupuntahan ka ako sa kanya. Kaya nagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil wala pong nangyari sa amin at kami pinarating mawalhati sa Pangasinan mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, pangalawang pupunta namin sa Cagayan, sabi sa akin ng kumpare, sumama ka dahil may pupunta yung gulong. Sabi ko ayaw ko, hindi pa ako sasama, sabi ko ron. Sila pong mga bumiyahe. Alam niyo po, pagdating dyan sa darag-larag mga minamahal, pumutok yung gulong. Alam niyo pong pinutukan niya, yung rim na hati mga minamahal. Pinasasalamatan ko sa mga hindi po ako nakasama sa biyahe yun mga minamahal. At ang sabi sa akin, buti hindi ka sumama. Kaya pinasasalamatan ko minamahal ng Panginoon sa dahil napakabuti mga minamahal. Ang pagbibigay susi ng pagbabala, mga minamahal, alam niyo po, dati wala akong sasakyan hanggang sa aking trabaho. Alam niyo po, nung pinapangarap ko yung pagbibigay dahil bagamat hindi ko natutupad yung pagbibigay. Ang sabi ng aking asawa, magtapat nga tayo ng pagbibigay, yung tapat na pagbibigay mga minamahal. At tinupad namin yung mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po namamalayan. Ibinalik ko yung aking negosyo hanggang kayo binigyan ng sasakyan. Hallelujah! Mga minamahal, pinasasalamatan ko po ang mahal na Panginoon Jesus dahil napakabuti. Alam niyo po, ang aking lahat ng aking mga anak yan po may sarili po sila sa sasakyan. Kaya pinasasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na papuri ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah! Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Domingo Octit sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Bing Joaquino. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At dubling pagbati at paggalang ang ipinapaabot ko po sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy natin inaalala ang kanilang turo at aral, ating beloved Assistant Pastor
Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, sa ating minamahal na manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran, isang napakamagandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang pagpuprovide ng aming pang-araw-araw naming pangangailangan at sa patuloy niyang paghawak niya sa akin bilang mga awit niya. Bagamat hindi ako karapat-dapat, subalit totoo ang pinakamamahal na Panginoong Hesus ang patuloy na naghahawak sa akin bilang mga awit niya hanggang sa kanyang pagbabalik. At lubos ko po itong pinapasalamatan sa Kanya ito. At lubos ko rin po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya po sa akin dahil nung Miyerkules po mga minamahal, nakaramdam po ako ng matinding sipon at pananakit ng ulo na nagluluha po ang aking mata. Subalit ang mahal na Panginoon, ang pinagkatiwalaan ko siya po ang magpapagaling at tunay nga mga minamahal. Nung Friday po, nakaramdam pa rin po ako ng panghihilo ng aking katawan, nahilo pa po ako at medyo nangina pa po yung katawan ko at sa tunay nga po mahal na minamahal na nagpiprepare na rin po ako sa pagdalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon dahil sa Friday na yun ay overnight prayer po natin. Bagamat nakita sa akin ng mahal kong husband na yung medyo nahilo pa po ako, sabi niya, huwag ka munang dumalo, mag-webcast ka na lang, maintindihan nyo ng mahal na Panginoon. Sabi niya, subalit, pinilit ko pa rin na ako'y makadalo sa kahabagan niya. Sabi ko, hindi nga ako buminom ng gamot, tapos di pa ako dadalo sa banal na gawain. Ay alam mo naman, ang Kristiyano, ang hospital niya ay ang pagdalo sa banal na gawain at sa pastoral, kailangan ay hindi tayo magkulang sa pananalangin. At tunay nga minamahal, taglay ko na po ang kumplitong kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga, kung tayo ay lubos-lubos na magtiwala sa Kanya, tunay hindi niya tayo bibiguin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mga minamahal, nakabahagi din po ako, nakasama din po ako sa paghahayo, bagamat yung time na yung mga minamahal, busy din po ako sa mga trabaho ko sa mga paggawa ng mga paperwork, sa mga school forms. Subalit, kahabagan ng mahal na Panginoon, nakahayo po din po ako sa tulong at habag niya. At tunay nga mga minamahal, yung mga school forms ko, mga minamahal, tunay nga, nagawa ko po yun ng bago mag-school checking po namin at kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat rush na ko na po yung ginawa, mga minamahal, ay doon po sa aming school checking, wala po silang nakitang mali doon sa ginawa ko. Kaya lubos ko po yun na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pagtunay nga Panginoon mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, lahat ng bagay ay kanya-kanyang gagabayan, papatnubayan sa lahat ng araw-araw na ginagawa. At tunay nga po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nagkaroon po ako ng practice teacher, mga minamahal, at tunay nga nag-demo siya at sabi niya, ma'am, kinakabahan ako sa pagde-demo ko. Sabi ko, wag kang kabahan. Alalahanin mo, nakasalalay sa iyo yung grades mo. Sabi ko, alika, punta tayo sa CR, manalangin tayo. At tunay nga, pumunta kami sa CR at nanalangin po kami. At sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, matagumpay po ang kanyang pag-final demo niya. Tunay nga, walang nakitang mali sa pagde-demo niya. At sabi nag-observe po sa kanya yung pinakamataas na position sa kanilang school. Sabi niya, marami na ako napuntahang school. Subalit, ikaw lang yung practice teacher na binigyan ko ng pinakamataas na grado. Kaya lubos na napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa tagumpay ng aking practice teacher na yon. Mga minamahal, tunay nga sabi niya, salamat ma'am sa patnubay, sa suporta niyo sa akin. Sabi ko, alam mo, sa mahal na Panginoon ka magpasalamat dahil kung hindi ka ginabayan, hindi matagumpay ang iyong pagdedemo. Kaya tunay nga mga minamahal, lahat ipagkatiwala natin sa Kanya at tunay nga itutumpak niya lahat ng ating mga gagawin. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalawat ay sa ating
pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Bing Joaquino sa kanyang buhay. At pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos. Dahil tunay na hindi tayo pinababayaan mga minamahal at totoo ang kanyang salita mga minamahal na talagang ating tayo ay magtiwala lamang sa ating dakilang Diyos at ating napakinggan mga minamahal na ang sabi mga minamahal na kung siya ang liwanag at kung tayo ay lumalakad sa liwanag at tayo ay may pakikisama sa bawat isa ay lilinisin tayo sa ating mga pagkakasala sa banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya yun pala na napakahalaga ang pagkakatipon mga minamahal dahil ang ating dakilang Diyos yan ang talagang hinahanap ng ating dakilang Diyos, yung mga tunay na mananamba na sasambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at yan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po muli ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay di naluluha at papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari at bago maging huli, kaya't siya yung tanggapin at sa araw na yun siya yung makapiling. Sa araw na yun tignan mo langit na kay ganda, masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Di na masasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit nang mangyari at bago maging huli, kaya't siya yung tanggapin at sa araw na yun siya yung makapiling. Sa araw na yun tingnan mo ang langit na kay ganda, aslan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal
na Panginoong Isus at ating samahan ng ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay natin palakpakan ng ating pinakamamahal ng Panginoon Isus.
2, 1, 2, sing. Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice.
Bago tayo umawit sa uling awit, sana sumabay tayo sa mainit na panahon. Tayo rin mainit sa paglilingkod sa ating mga Panginoon. Kailangan natin mga puspos sa Kanyang Santong Espiritu. Dahil sinabi na Biblia, a man without the Spirit of Christ is none of us. Magsikap ang lahat ng minamahal. Huwag tayo umuwi tayo makaramdam na kadabalan ng presensya. Sabayan natin ang mga awitin na ating minamahal ng mga awit. Tama na ito malangin na ginat mapagpala naming Diyos sa maraming salamat. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Awang banal. Higit mo niya laman ang aming mga puso. Ibig naming mapaglingkuran ka. Lord, ating sambahin, pasalamatan ka. Ngunit sa Diyos kami mahina. Maya-maya nagkakamali, nagkakasal. Lumalabag sa iba na nagkautusan. Ngunit alam namin na ikay Diyos na mahabagin. Diyos na nagpapatawad. Diyos na naglilinis, naguhugas sa aming mga kasalanan. Natuto kami mo ng Panginoong magpakumbaba, sumunod si Manang Kalooban. Kaya sa mga sandaling ito, sama-sama kami magkakapatid, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng mga binagawa ko, pagkakamaling mga pagkasal. Linisin at hugasan mo kami ng banal na dugo ng mga sa krus ng Kalbaryo. Tulungan mo kami. Maramdaman ka, mga Panginoon. Pagkalahat ang panalangin namin, dear beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, Mama, dear Assistant Pastor Lina Kumbol Almeida, dear beloved children, kami po, yung mga manggagawa, makatuwang, aming sinasaway, ang mga di mo na hadlang, kasaud, in the mighty name of Jesus. Panginoon, sumuga.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. God bless you, choir. Hallelujah. Purihin natin mahal na Panginoon. God bless you po, kami na mahal. Salamat po sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait. Pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy na tayo po ay kinakalinga. Hindi pinababayaan. Amen. Amen. Kapag tayo po yung maawit sa ating malapayan na maawitin ng mga awit, maging ang mga awit, magsumikap tayo mga minamahal dahil nakasalalay sa atin. Ang mga pagsusumikap natin, mga minamahal, magbubunga ito kung tayo po'y magkaisa. Huwag tayong manood sa harapan, huwag tayong manood sa ating tagiliran, sa likuran. Kapag tayo umaawit sa ating mahal na Panginoon, lalo na sa awitan ng Jesus Finest Generation Choir, lahat ng minamahal ay kinakailangan isa isip, isa puso, isa alang-alang ang kanyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon dahil dito po ating iniimbitahan ang napakatamis na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kung tayo po ay nagdidepende lamang dito sa mga tumatayo sa pulpito, hindi tayo magsusumikap din sa crowd, sayang maminamahal yung ating pagbabarito. Amen? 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 Lahat magsabi ng praise the Lord. Nakakalungkot pagka hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Tayo po yung magpatuloy sa ating banal na gawain. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli natin pinapaabot sa ating nag-iisa, pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, to the end-time prophet of our loving and living God, our very beloved Honorable Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida. We always remember and cherish their blessed memories, their teachings, their preachings. Amen. Amen. Magandang hapon sa ating kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, ating mga manggagawa, elders of the church, mga awit, mga manunugtog, mga kapatiran, bisita. Welcome po kayo sa lingkuang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa live webcast natin, sa YouTube at Facebook. Nalungkot ako maminamahal, like kagabi. Andito ako sa ibaba. Tinitingnan ko yung nanonood ng ating live webcast. Ni isa sa ating mga choir member, walang nanonood. Maliban sa nag-ooperate ng ating live webcast. Parang, alam niyo po ba mga minamahal na napakalaking bayad dyan sa PTV Channel 4 na hindi natin tatangkilikin kung mga palabas sa television, yung ating mga cellphones, yung ating pong mga pinaglalaan ng mga panahon, doon tayo nanonood. Grabe yung live natin last 51st church anniversary din sa Marikina. Naabutan ko yung nagpatotoo na about giving na nabilanggo. Naganap siya o kumuha siya ng NBI clearance. Grabe yung patotoo niya. Ang sabi ng Biblia, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Lahat muna ay pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Lahat ang sumasang-ayon magsabing amen. Kaya huwag ninyong baliwalain, maminamahal. Kung nandito nga tayo sa pastoral, hindi natin pinapanood, how much more kung nasa bahay kayo. Amen po ba? Amen. Amen. Kami maminamahal. Yung sa itaas, may TV ako sa kwarto. Yun, lagi kong pinapanood. Dahil ang dami kong nabuong preaching sa mahal na pastor kapag siya nagsasalita. Beloved Minister Weldy James, kapag sila nagsasalita.
Kaya tuloy ang ating mga mangangaral kung saan-saan napupulot yung kanilang mga pangangaral. Okay lang po kung ito'y galing sa mga mangangaral na matatagal na. Pero kung imbento na lang yung ating pinapangaral, medyo ini-encourage ko ang lahat ng mga elders, mga mangangaral. Ang ating panuorin ay yung preaching ng ating dearly beloved pastor. Amen? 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 Beloved elders, amen? Praise the Lord. Dito po sa unang Korinto 4, talatang 1 hanggang 2, sabi rito, let a man so account of us as of the ministers of Christ and stewards of the mysteries of God. Moreover, it is nalakas pa yung boses ng bata kaysa sa akin. Ha? Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Ipalagay nga kami ng sinuman na mga ministro ni Kristo at mga katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala ng bawat isa ay maging tapat. Hindi po ito gawa-gawa ko at hindi ko po ito salita. Ito po'y salita ng Diyos. Lahat ng naniniwala sa salitang ito, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin pong tatalakayin ang pagiging matapat sa pagbibigay ng ikapo at handog. Bakit ini-encourage ng mga tumatayo dito sa pulpito na maya-maya tayo mapuspos ng Espiritu Santo? Bakit? Sino makasagot? Taas ang kamay. Walang tataas ng kamay? Sabihin ko sa inyo, ang tamang sagot, hindi pa natin nakuha itong ating binabasa rito. Lagi namin kayong ini-encourage na mapuspos ng Espiritu ng Diyos dahil ang sabi rito, ang bunga ng Espiritu Santo, Galatia 5:22, 23 ay pag-ibig, kagalakan, joy, peace, kapayapaan. Anong kasunod? Long-suffering, patience, pasensya, goodness, temperance, faith, meekness, faithfulness. Against such there is no law. Nabasa natin yung faithfulness, amen po ba? Doon po sa dulo, sa dulo. Ang sabi dito, buko daw dito kailangan sa mga katiwala, tayo'y katiwala, masumpungan na magiging tapat sa lahat ng ating tinatangkilik. Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Kaya sinabihan tayo ni Prophet Haggai, naglagay kayo ng inyong pera sa butas na bulsa dahil kapag pagbibigay na ang pag-uusapan, iwas ka ng iwas, iwas tayo ng iwas, ayaw nating mapakinggan. Kung umiiwas ka kapag pinag-usapan ang pagbibigay ng ikaputandog, kasama ang ating mga webcast viewers sa buong Pilipinas, buong mundo, ayaw ninyo ng pagpapala. Amen? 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 Dahil sa lahat ng gusto ng pagpapala, ito ang paborito nila. Mapakinggan gaano kahalaga ang pagbibigay ng may katapatan. Nagbibigay tayo, pero yung atin lang madukot sa bulsa. Nalala ninyo mga minamahal yung babaeng balo? Sa Marcos 12, 40 hanggang 44. Sabi ng mahal na Panginoon, nakita niyo ba lahat na nagbibigay? Kumakalansing pa. At talagang ang kapal-kapal ng hawak-hawak na binibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Akala natin, napakalaki na. Akala natin, tama na. Pero para sabi ng mahal na Panginoon, nagbibigay lamang sila ng sobra. Sobra-sobra lang sa kanilang kailangan. Ibig sabihin, hindi nagbibigay ng may katapatan. Sabi ng mahal na Panginoon, halik kayo mga apostol, halik kayo, ituro ko sa inyo, sino ang matapat dito? Tinuro niya ang babaeng balo. Nagbigay lang ng 2 mites. Ating sigurong panahon ngayon, nagbibigay lang 2 piso.
Pero ipinagmalaki siya ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, hindi ba ninyo alam na ang babaeng ito ay nagbibigay ng higit pa sa kanyang ikinabubuhay? Dahil yung 2 peso, yung 2 mites, yung $2, ano man ang kahulugan yan, yung 2 mites, gaano man kahalaga yan, at anumang halaga niyan, ang sabi ng ating binasang talata, yan na ang kanyang ikinabubuhay. Bukas, makalawa, wala na siyang makain, walang-wala na siya. Ang sinabi ng banal na kasulatan, ipinagmalaki siya ng ating malapay. Ang sabi ng malapay, ang babaeng ito ang nagbibigay ng higit sa higit, dahil nagbibigay siya ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating malapanginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alalahanin natin, maminamahal, sabi ng unang Samuel, ang Diyos ang nagpapayaman at ang Diyos ang nagpapaduka. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dito sa 2, talatang 7 ng unang Samuel, ang Panginooy nagpapaduka at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya din naman ang nagpapataas. The Lord make it poor and make it rich. He bring it low and lift it up. Ulitin ko, maminamahal, sa hindi pa karakadaka na intindihan yung aking patutuo. Nung aking pong ipinaliwanag, yung isang negosyante na dati-rati may sakit na kinain na yung katawan ng puti, yung pong psoriasis. Nakikisabay lamang siya sa sakyan ng pastoral, sumasabit siya. Narinig niya ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Kung maging matapat ka, pagpapalain ka. Lahat ng hipuin ng iyong kamay, pagpapalain. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Natuto siyang magbigay, magtapat. Gulat siya, nakasalubong isang Amerikano, pinagkatiwalaan siya ng napakalaking basnig, yung nanguhuli ng mga tuna diyan sa dako ng Jensen. Pinagkatiwalaan siya ng asawa nito, yung Dun niya. Dahil sa kanyang pagtatapat, nakapundar siya ng bahay, nakapundar siya ng mga ari-arian, nakapundar siya ng sasakyan. Nung siya'y pinagyaman na, nakabili ng bahay, ayaw nang dumalo. Nanonood na lang ng live webcast. Kaya yung mga nanonood ng live webcast ngayon, makinig kayo. Kahit nagbibigay pa kayo na may katapatan. Ito, nagulat siya, maminamahal, dahil unti-unting buwabaon ang kanyang negosyo na hinahawakan, yung ipinagkatiwala sa kanya ng don niya na Amerikano, don niya na Pilipino asawa. Unti-unti silang lumulubog. Nagtanong siya sa mga malapastor at sa mga manggagawa, anong problema? Simple lang. Sabi ng malapastor, dumadalo ka ba? Malapastor, minsan-minsan na lang. Bakit? Sobrang init at saka nasa bahay lang. May naramdaman ako, nag-i-aircon lang ko doon, nanonood lang ako ng live. Sabi ng malapastor, hindi pwede yan. Dahil sinabi ng banal na kasulatan, 1 John 1:7, if you are in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another. Dumalo ka! Ano pa? Nagtatapat ka pa ba? Mahal na pastor, hindi ko na alam sa asawa ko. Dahil siyang mahawak ng aming finances. Hanggang nasumpungan na lang niya, maminamahal. Yung kanyang asawa nagluloko, siya nagluloko. Kaya sabi ng 1 Samuel chapter 2 verse 7, ang Diyos ay nagpapababa, nagtataas, ang Diyos ay nagpapayaman, ang Diyos ay nagpapadukha. Sinabi ng Lucas 16, talatang 10, kung ikay pagkatiwalaan ng malaking bagay, doon pa lamang sa maliit na nag-uumpisa ka pa lang, magtapat ka na. Dahil kung ikaw ay masumpungang tapat, sa maliit na bagay pa lamang na iyong tinatangkilik,
ang Diyos ay tapat din na tumutupad sa kanyang mga salita. Ang sabi ng Deuteronomy chapter 15 verse 10, kapag ikay nagbibigay na hindi ka hesitant, hindi ka nagrereklamo, masaya kang nagbibigay, sabi ng mahal na Panginoon, lahat ng hipuin na iyong kamay, pagpapalain, pasaganain. Amen. Amen. Dahil ang nagbibigay ng marami, marami ring matatanggap. Ang nagbibigay ng kakaunti, kakaunti din ang kanyang tinatanggap. Dahil ang Diyos ay nagmamahal sa mga nagbibigay ng may kaligayahan. God loveth a cheerful giver. Kaya kinakailangan tuparin natin ito. Sabi ng 2 Corinthians chapter 8 verse 11, perform the doing of it. So there may be a performance of your giving your tithes and offerings. Mayroong performance. 1 plus 1 equals 2. Hindi 1 plus 1 equals 0. 1 plus 0 equals 0 pa rin. Hindi pwedeng magbigay ikapulang. Hindi pwedeng magbigay handog lang. Magkasama palagi. Anong ikapo? 10% ng ating tinatangkilik. Ano ang handog? Sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan mo ng another 10%. Nandiyan yan sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Tuparin mo mga utos na mahal na Panginoon, tuparin mo rin ang sinabi ng kanyang propeta. Ang sabi ng ating propeta, ating mahal na pastor, kagalang-galang evangelista, Wildy Estrada Almeida, tumbasan mo ng another 10%. Kaya 20% pinakamababa. Pag nagbibigay ka, less than 20%, you are unfaithful. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung nagbibigay tayo, akala natin ikasampung bahagi tandog na, pero below 20%. Maliwanag, maminamahal na hindi natin tinutupad ang mga utos ng mahal na Panginoon. Sabi ng Juan 14:15, kung ako'y iyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Kapag tinutupad mo ang inuutos ng ating mahal na Panginoon na pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, hindi ka hesitant, hindi ka nangungwenta, hindi ka nag-iisip na ang mga manggagawa, beloved, family ng ating beloved pastor ang nagikinabang. Hindi na natin business yun. Ang business natin ay yung pag-aari ng mahal na Panginoon, ikaputhandog. Hindi atin yan. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Leviticus 27:30, dalhin natin sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Utos yan. Ecclesiastes 12:13-14. Let us hear the conclusion of the whole matter, fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang sa iyo, huwag mong pakialaman sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? We strongly believe na lahat ng pinagpala na sumunod, na grabe ang mga patotoo ngayon. Iniingatan ng mahal na Panginoon sa mga disgrasya. Iniingatan sa mga piste, sa kanilang mga pananim. Iniingatan sa mga dinobyo, sa mga bagyo, sa mga baha, sa mga pagsubok, sa mga karamdaman. Yan ang mga matatapat na Kristiyano. Anong ginawa, maminamahal? Grabe natin mga patotoo. Yan lang sa Malasigi. Meron na tayong kapatiran diyan abroad. Inipon yung kanyang kinita sa abroad. Inipon ng kanyang asawa. Hindi nagbibigay ng ikaputandog. Pagdating ng asawa, tuwang-tuwa dahil maraming pera. Nung magkasakit ang kanyang asawa galing abroad, lahat ng pinundar, lahat na nasa bangko na withdraw, binayad sa ospital, kulang pa dahil mismo yung nag-abroad namatay. Pati yung baka na bininta, inalagaan, bininta. Pagdating patuloy sa pagpapalibing, hirap na hirap pa. Anong sabi ng Malakay chapter 3, verse 10 and 11 and 12? Dalhin mo ang iyong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Subukin ninyo, subukin natin lahat ang pagbibigay na ito. Sabi ng mahal na Panginoon, kung di niya bubuksan ang dungawan sa kalangitan, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na paglalagyan. Pangako ng Diyos yan. Hindi pangako ni Brother Buboy. Hindi pangako ng mga tumatayo sa pulpito. Amen? Amen? At ang the best doon, sa 11, kaya na ng Diyos, may kakayahan na ang Diyos upang sawayin ang mga mananakmal.
Ano pong mga mananakmal yan? Karamdaman, kahirapan, problema, suliranin. Amen. Aburido ka palagi. Dahil wala kang pera. Wala ka nang pera, hindi ka pa nagtatapat. Anong ipagtatapat mo dahil wala ka namang pera? Hindi ka binibigyan ng trabaho. Dahil kapag may trabaho ka, maliit pa nga lang yung kinikita, hindi ka na naging tapat. Atik din talaga kay lahat yan. Amen. May kakayahan ang Diyos para maalis lahat yan. Ang sabi ng malapayon, I will rebuke the devourer for your sake. Aking sasawain ang mga mananakbal, alang-alang sa inyo. Paulanin ko ng tama sa inyong mga pananim, ang ulan. Ingatan ko kayo sa mga piste, sa mga karamdaman, ilalayo ko kayo. Hindi maging kagaya doon sa paghihirap. Ang dami pong naghihirap natin doon sa abroad para lang kumita pagdating dito. Minsan sasakay pa lang ng taxi, hinold up na, pinatay pa. Pero kapag matapat ka, lahat ng probisyon na hinahanap mo, andyan magbubunga sa iyong katapatan. Kaya ibigay ang pag-aari ng Malapanginoon, ikasapong bahagi tandog, upang ikaw ay protektahan ng ating malapay. Narito po, ating beloved elder. Praise the Lord! Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala na nagtatapat, magsabi ng praise the Lord. Ilan lang yun, the Lord na lang. Pagod na kayo, maminamahal? Purihin natin malamang tayo lahat ay tumayo at ihanda na inyong mga Biblia, kwaderno, ballpen, papel para itala ang lahat ng ating pag-aralan sa hapong ito. Hinihiling po na tayo tumayo upang magbigay galang
salita ng Diyos dahil ating pinagpalang mga aral. Narito ating beloved preacher, Joven Ferrer. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Tagilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinakamalapit ng Isus. Maraming salamat po sa kalagas ng taglay po namin sa mga oras at buhay. Bumula sa iyo. At sa pagkato'y bigay mo sa aming malapay no, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa buong araw na tapalapay. Bago po lahat, sa panalangin na aming kinagaan, Manuel Evangelista Waldes Estrada Almeida, ang po mga minamal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami supos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa Panginoon. Huwag mo naman tignamin ng pagkasal ko po sa nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat at sa pag-aaral ng mga salita, nagsama salita patabang lingkod sa ganang akin. Wala magagawa, basahan lamang, alikabog lamang sa harapan, ngunit gamitin mo dalo yung papapalang espiritual sa pumamal kapatid sa dakong ito. Pagpalay mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, magawa ng kaaway, demonyong antok kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo. Welcome po lahat sa kapaintulutan ng ating pong beloved na preacher. Ako po sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming at YouTube, ay kayo po yung aming pong welcome sa ating pong Sunday General Worship Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ito'y pinanguna po natin pong iginagalang minamalabang lista, Waldes Estrada Almeida at ang ating pong beloved na Pastor Lina Kumuna Almeida. Sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube ay magpatuloy lamang po kayo sapagkat napakaraming pagpapalang inihanda ng ating Diyos na buhay. Sabi nga mga minamahal ng banal na kasulatan, sa sino mang lumalapit sa Diyos, kailanman hindi niya itinataboy. Amen? Amen? Yung palakpak muna na malakas mga minamahal para sa Diyos. Amen? We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, of course. We remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldes Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumuna Almeida. Sa ating mga pong mga beloved workers, a pleasant after po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating basahin mga minamahal, kindly, ang ating unang talata dito sa aklat ng Hebrew. Ang kabanata ay 3, talata ay 15. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanata 3, talata ay 15. Samantalang sinasabi, ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa pamumungkahi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung ganong klaseng palakpak, palakpak ng inaantok yun. Amen. Amen. Dapat yung gising na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang sabi ng talata mga minamahal sa Hebrew 13:3 verse 15, while it is said, today, if you will hear His voice, harden not your hearts. Amen? Ating pamagatan ng ating pag-aaral, the response to God's message. Alam po niyo mga minamahal, sa bawat araw, may mensahe ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Yung ating daily Bible devotion, mensahe yan ng mahal na Panginoon. Yung ating bawat Bible study na ating pong inaatindihan, yan ay mensahe ng mahal na Panginoon. Situations daily wherein you can see divine intervention, mensahe yan ng ating mahal na Panginoon. Pero ang tanong mga minamahal, how do we respond to the message of God? Paano ba tayo tumugon sa mga mensahe ng Diyos? Kung isang araw
napanaginipan mong ikaw na ay nakaputi, naka-uniform at umaawit ka na kabilang ng mga choir. How do you respond to that? Knowing that that is the calling of the Lord. Kung isang araw, naramdaman mo na hindi ka masaya kapag ikaw ay nasa labas ng pastoral house at tinatawag ka na bilang isang manggagawa ng mahal na Panginoon, how will you respond to that? Amen? Amen? Kung nararamdaman mo sa iyong puso na ang pag-share ng salita ng Diyos para gamitin ka bilang elder of the church, para gamitin ka bilang pagsaganap ng kanyang mga gampanin espiritual sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, how will you respond to that? Alam po ninyo mga minamahal, sa bawat araw, bawat sitwasyon nangungusap ang Diyos. But most of the time, ang Kristiyano, hindi tinutugon ang mga panawagan ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi ng talata natin nabasa, while it is said, today, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Today, if you will hear His voice, kapag narinig ninyo ang kanyang mga pangungusap, harden not your hearts. Huwag na huwag mong patigasin ang iyong puso. Huwag yung gusto mo ang masunod, kundi kung ano ang pangungusap sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? To all people missing the action, the verse denotes the call that require urgent action from the hearers. Yung talatang ito, mga minamahal, sa mga taong di pa nakakilala sa mahal na Panginoon, ating beloved viewers, ang talatang ito'y nagpapakita ng agarang aksyon. Hindi pinangako ang bukas, mga minamahal. Amen? Amen? Hindi pinangako kung yung susunod na taon o susunod na buwan. Today is the day of salvation. Kaya kapag narinig mo, nakita niyo mga minamahal, nagkaroon tayo ng mga ginawang sounding. Amen? Yung mga Kristiyanong nakakadama ng banal na presence, tumanggap kagad ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Amen? In fact, sabi nung, according kung tama, if the data given to me is right, more than 30 souls ang nabautismuhan nung ating 40th church anniversary. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, the call is urgent and the action should also be urgent. Amen? Maaring sabihin ng ilan, brother, tumugon ako. Kaya nga ako nandito ngayon eh. Amen? Amen? But take note, mga minamahal, kung ikaw man ay tumugon at pinag-usapan ka pa rin ang mahal na Panginoon, mayroon siyang sinasabi sa iyo, basahin natin dito sa aklat ng Romans. Ang kabanata ay 13, talata ay 11. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, at ito yamang nakilala ang panahon na ngayoy kapanahunan ng magigising kayo sa pagkakatulog, sapagkat ngayon ay lalong malapit na sa atin ang kaligtasan kaysa nang tayo'y magsisampalataya ng una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi naman niya doon sa mga taong tumugon, sa mga Kristiyanong nag-say, yes, Lord. Lahat po nag-yes, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sinasabi niya, and that knowing the time, that now is the high time to awake out of sleep. Pwede bang gumising ka na, kapatid? Amen? Meron ng 30 years, meron ng 20 years, 15 years na naglilingkod, pero hanggang ngayon, bunjing pa rin. Amen? Konting kibot, tisod kaagad. Maski na pinag-uusapan para magpagamit at magpakainit, ayaw pa rin. Bakit? Tulog. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, ikaw na tumugon, pwede ba gumising ka? Ikaw na di pa tumutugon, pwede ba tumugon ka? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Amen? The response that we are going to do, tandaan po niyo mga minamahal, yung calling na yan, yung tawag na yan ng ating mahal na Panginoon, yung pangungusap na yan ng Diyos, ang sinasabi mga minamahal ay mayroong tinatawag na deadline. Amen. Yung halika na anak, maglingkod ka. Ayoko. Amen? Bawat minuto, halika na anak, maglingkod. Ayaw. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ay yan po'y hindi parating ganyan ang offer ng mahal na Panginoon. Pakibasa aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 55, talata ay 6. Pasensya na po kayo sa aking boses, mga minamahal. Amen? Hanggat mayroong tinig na naririnig, tuloy nating sundin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kindly, Aklat po ng Isaiah, kabanata 55, talata po ay 6, ito po ang nakasulat. Inyong hanapin ang Panginoon, samantalang siya'y masusumpungan. Magsitawag kayo sa Kanya, samantalang siya'y malapit. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi sa English, mga minamahal, ang sabi diyan, seek ye the Lord while He may be found. Pag sinabing seek ye the Lord while, hindi yan dire-diretso, habang. Amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, hindi tuloy-tuloy yan. Hindi pwedeng, hintayin naman ako ng Diyos Mabait kasi ang Diyos Ang sinasabi niya, seek ye the Lord while He, ito pang punto dyan, mayroong may be found. Hindi niya sinabing, He can be found. May Kristiyano talagang gustong hanapin ang Diyos, na kaya pinapahirapan ang sarili, pero hindi nila makita ang Diyos. May mga tao, mga minamahal, they believe that what they do, pagluhod mula pinto hanggang altar, is the way in finding Christ. Pero hindi nila matagpuan ang Diyos. Pero sabi ng talata, seek ye the Lord while. Pag sinabing while, limited offer yan. Amen? Amen? Kaya nga sinasabi sa mga promo products sa mga minamahal, sabi diyan, the supply, the promo is valid until supply lasts. Ganon din yan. The offer is valid until the time is available. So kaya huwag mong patagalin ang iyong pagtugon sa mahal na Panginoon. Kung ang panawagan sa iyo ng Diyos ay maging manggagawa ng mahal na Panginoon, huwag mong patagalin. Kung maging mang-aawit ka, huwag mong patagalin. Amen? Kung ikaw na ay mang-aawit, pero baba, akyat, magising ka na, kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. The time offered is limited. As sabi niyan, no time for ignoring. Hindi po dapat tayo nag-i-ignore o hindi pinapansin ang pangungusap ng Diyos. Sabi ang mga mangangaral tungkol sa pagbibigay at pagtatapat, you keep on ignoring. Yaman lang muna yan si Brother Buboy. Amen? Amen? We keep on ignoring. When we say the time is limited, no time for ignoring. Wala nang oras para hindi mo pansinin ang pangungusap ng mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng lutang ka pag nangungusap sa iyo, mahal na Panginoon. Alam niyo yung lutang? Kapag kinakausap, ganon. Tapos tanungin mo, ano po yun? Lutang. Amen. Hindi po pwedeng ganon. Bawat salita, pinapakinggan. Dahil pagkatapos nito, tatanungin ka uli ng Diyos para alam mo kung naintindihan o hindi. Amen? Amen. Pagkatapos ng bawat preaching, bakit ipinapasulat? Dahil ang Kristiyano, most of the time, kapag nangungusap ang Diyos, lutang. Amen. Nakaya amen ang amen yan. Pero pag tanungin mo mamaya, pagkatapos ng preaching, ano ang natutunan mo? Ano pa yung verse niyo? Amen?
Hindi po ito about checking of attendance ang paglilingkod sa Diyos. Nandito ka nga, pero kapag malayo naman ang puso mo sa mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, these people worship me with their lips, but their heart is far from me. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang mga taong ito ay in action, they thought showing it as their worship for me. But when you open their heart, when you open their mind, bubuksan mo yung puso at ang kanilang isipan, malayo. Ayaw ng Diyos na mananamba na gano'n. Ang gusto niya, mga minamahal, yung nandito, sinasaliksik sa seeking the Lord while He may be found. Talagang hinahanap ang mahal na Panginoon. Maring ngayon, sasabihin mo, kilala ko na ang Diyos. Marami pa tayong dapat malaman patungkol sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Wala pang nakakakilala sa Diyos ng buong-buo. Pasalamat na lamang tayo kapag ating naramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Siya ang nagbibigay ng impormasyon, pagpapakilala kung sino ang totoong Diyos. Kaya nalaman natin, dapat pala ang Diyos sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Nalaman natin pala, mga minamahal, ang Diyos ay hindi ribulto. Nalaman natin pala, mga minamahal, na yung pagpalakpak ay kalooban ng Diyos. Na yung pagpupuri, pagsayaw na may kabanalan, ay ito pala ay kalooban ng Diyos. Na yung ating pananampalataya, siya rin pala magpapagaling sa karamdamang problema mo. Na kapag ikaw pala nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon, lahat ng kasalanan mapatawad at ikaw ay tatawaging anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody should praise the Lord. The thing that about God, napakarami pa. Kaya wag mong iisipin, mga minamahal, sa oras na ito, kumpletong-kumpleto ka na sa impormasyon ng ating mahal na Panginoon. Life everlasting is knowing Jesus. Amen? Amen. Totoo po yun, mga minamahal. Ang buhay na walang hanggan, kung gusto mong mata mo yan, kilalanin mo kung sino ang totoong Diyos. At kung paano mo kapag magawa mo yan, mga minamahal, doon mo nalalaman, mga minamahal, o hindi ka pala matatakot sa oras ng kabagabagan. Hindi ka pala matatakot at mabibigla kapag may mga sakuna o mayroong mga pandemya o may mga problema ang buong mundo. Dahil alam mong kinakanlong ka ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Not forever po the door of salvation is open. Amen? Hindi parating ino-offer sa iyo ang pagiging mang-aawit. Hindi parating ino-offer sa iyo ang pagiging instrumentalist. Hindi parating open sa iyo ang pagiging manggagawa, ang mahal na Panginoon. Kapag dumating yan, today is the day for you to respond. Ngayon ang araw na dapat sabihin mo, yes Lord, I will follow you. Tulungan mo kung hindi ko kaya kung saagan ang akin. Ngunit sa iyong kahabagan, tutugon ako at alam kong hindi mo ako pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Remember the time of Noah? Noah's Ark? Nung Noah's Ark, mga minamahal, sinabihan siya dahil grabe ng kasalanan ng mundo. Sinabihan siya ng mga pang gumawa, Noah, gumawa ka ng arka. Saan? Doon sa tuktok ng bundok. Di sige, masunurin si Noah, mga minamahal. Siya lang ang righteous man that before. Amen? Nung sinasabi niya, mga minamahal, habang gumagawa siya, hindi niya kinakalimutan mag-share ng salita ng Diyos. Sabi niya, magsisi na kayo. Dahil kung hindi, gugunawin ng Diyos ang buong mundo ito sa pamagitan ng malaking baha. Kaya kung gumagawa ng arka, diyan tayo papasok. Sinasabihan, tinatawanan siya ng mga tao. Nababaliw na si Lolo Noah. Ngayon, kapag ikaw ay nakaputi, pinagtatawanan ka, huwag kang masaktan. Bilang tao, nasasaktan ka. Pero huwag kang masaktan dahil yung ginawa mo ay utos ng Diyos at hindi utos ng tao. Yung ginawa mong
suot na puti, paglilingkod sa malapan, dala mo Biblia, yan ay utos na mahal na Panginoon. Ang pinapagalak mo dyan, hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagtawanan ka man ng buong mundo, it doesn't care. Dahil ang importante, hindi natatawa o hindi ka inaalimura o nagagalit sa iyo ang Diyos na iyong pinaglilingkuran. Sa isang totoong tumawag o tumugon sa panawagan ng Diyos, everything doesn't matter. Only God. Patungkol lang sa Diyos ang isang bagay na napakahalaga sa Kanya. Kaya kapag pinagtawanan ka, sasabihin kang, ay, aleluya ka na, wala ka na sa sarili, sa mga baguhan, mararamdaman yan. Tutuliksin ka ng mahal mo sa buhay. Sasabihin, itatakwil ka. Hindi mo dapat pinapansin at kinatatakutan yan. Sapagkat alam mo kapag nagkumapit ka sa mahal na Panginoon, lahat ng taong galit sa iyo, lahat ng taong mahal mo sa buhay na para bang ikaw ng pinakamasama, kayang baguhin yan ng mahal na Panginoon. Marami tayong mga black sheep sa pamilya. Nung sila po ay black sheep sila, problemado sila. Tapos nung naging Kristiyano, lalong nagalit. Tinakwil, ayaw nila maging mabait. Alam ko talagang nasa katinuan yan. Nung black sheep, galit na galit sila. Pero nung tumino, lalong nagalit. Kaya magandang patotoo yung mga Kristiyanong dati-rati, yung buhay nila buwangas, yung sugarol, yung mga nagpapatuto, kilala ng buong baryo. Pero nung sila nakakilala sa malapay sa pamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, binago sila ng ating mahal na Panginoon. Amen! Brother Damian Manawat, mamamatay na sa kanyang karamdamang tuberculosis. Sugat-sugat ang kanyang likod dahil sa parating nakahiga. Ang mga kapitbahay niya, nagre-ready na yung kanyang puhunan pagsugal. Hinintay na lang nila na mamatay at sila'y maglamay, magsugal. Amen? Nabalita rinig niya sa telebisyon. Yung katulad sinasabi ng binabaw ng preacher, yung preaching ng ating malapastor. Nakita niya, Jesus Miracle Hour. Narinig niya, puntaan niyo yan. Pinuntahan ng kanyang mahal sa buhay ang ating mga kapatid sa Jesus Miracle Crusade. Pumunta ang manggagawa. Pinangaralan ng nasa baba. Amen? Talagang sinabi, napakalaga maglingkod kayo kung gusto yung gumaling ang mahal sa buhay. Tumanggap ang kaniyang mga kapatid na sa mahal na Panginoon. Inakyat nila si Brother Damian sa taas. Naririnig niya pero hindi siya makabangon. Hindi siya makapagsalita. Dahil pag nagsalita, ni konting salita, lalabas ang sariwang dugo. Sorry sa mga umakain. Amen? Dahil wala ng baga. Amen? Nung inakyat mga minamahal, sabi ng mga gaw, ipapanalangin ka namin, Brother Damian. Nanalangin, tapos humigaw ka, hallelujah, praise the Lord. Sabi ng kanyang malasabay, ay wag! Lalabas ang dugo. Amen. Huwag kayo matakot, sabi ng manggagawa ng mga Panginoon. Amen. Sumigaw ka, hallelujah, praise the Lord. Ang ginawa ng ating brother Damian, one full force. Hallelujah, praise the Lord. Tahimik lahat. Anong hinihintay? Lumabas ang sariwang dugo. Pero himala ng himala, ni isang patak na dugo, walang lumabas. Totoo ang Diyos! Amen! Alam po niyo mga minamahal, that time, sabi ng mga gaw, brother, gusto mo pabautismo? Gusto ko. Nung siya pabautismo mga minamahal, sugat-sugat ang likod. Nagpabautismo sa tubig. Pag-ahon, ramdam niyang kalakasan sa kanya mga binti. Alas 3 ng hapon, buong dumalandan, inikot nila yan. Pinapatuto nila, yung kababayan ninyo na mamamatay na ito ngayon, pinalakas at pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng mga sugarol, sayang. Bakit? Kala na sugal na. Pero may kalooban ng Diyos na dapat masunod. Kung ikaw ay gumanap ng banal na kalooban ng Panginoon, masusunod ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Genesis chapter 7 verses 13, italon sa 15 hanggang 16. Amen.
Dito po sa aklat ng Henesis, Kabanata 7, talata 13, talo ng 15 hanggang 16. Amen. Nang araw ding yaon ay lumulan sa sasakyan si Noe, at si Sim, at si Ham, at si Japet na mga anak ni Noe, at ang asawa ni Noe, at ang 3 asawa ng kanyang anak na kasama nila. At nagsidating kay Noe sa sasakyan na 2 ang lahat ng hayop na may hinga ng buhay. At ang mga nagsilulan ay lumutang lalaki at babae ng lahat ng nalaman gaya ng iniutos sa kanya ng Diyos at kinulong siya ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Sa dami ng kinausap ni Noah, mga minamahal, Noah. Amen? Halika kayo maglingkod, ayaw nila masumunod. Amen? Maski na anong mensahe ng Diyos, ayaw nila tumugon. Dumating ang oras na sabi niya, okay, Noe, asawa mo, yung 3 anak mo, may kanyang asawa, isama mo, sige, pasok na kayo. Pagpasok nila, mga minamahal, anong sinabi ng talata? And God and the Lord shut him in. Ibig sabihin, ang nagsara ng pinto ay walang iba, kundi ang mahal na Panginoon. Hindi si Noah. Amen? Kaya nung umulan ng mga minamahal, nandyan na yung bahang malaki. Kumakatok ang mga tao. Naniniwala na kami sa iyo, Noah. Papasukin mo na kami. Tulungan mo kami. Anong sagot ni Noah mo, minamahal? Hindi ako ang nagsara ng arka, kundi ang Diyos. Limitado ang oras ng paglapit sa Diyos. Habang open pa ang kaligtasan, tanggapin mo at maglingkod ka sa mahal na Panginoon. Amen? Habang parati kang kinakausap ng mahal na Panginoon, kapatid, nandito ka na, gumising ka na, gumising ka na. Dahil upang sa ganun, hindi ka pa makalabas dyan. Baka bigla ka na lang ma-kick out. Amen? Sayang ang pagkakataong ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, the response with determination could lead to our rest. Kung ang ating pag-say, yes Lord, ay determinadong pagsagot sa mahal na Panginoon. Pag sinabing determinado, mga minamahal, pag nag-yes ka, you really trust the Lord. Amen? Amen? At walang kang kakatakutan. Kainin mo na, Mateo, Kabanata 6, talatay 25 hanggang 30. Amen. Aklat po ng Mateo, Kabanata 6, talatay 25 hanggang 30. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin. Kahit sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa sa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? That's right. At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng 1 siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? Wariin ninyo ang mga liro sa parang, kung paanong nagsisilaki, hindi nangagpapagal, ni nangagsusulid man. Gayon may sinasabi ko sa inyo, na kahit sa Salomon man, sa buong kaluwalhatian niya, ay hindi nakapaggayak na gaya ng isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang, na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya o kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, pag sinabing rest, amen, hindi ibig sabihin, mga minamahal, wala nang worries. Amen. Pag sinabing rest, yung true rest na sinasabi is not the absence of problem, but
the absence of worries in the midst of problems. Kapag ikaw nandyan sa kaliwat kanan ng problema, pero relax na relax ka pa rin at buong buo ang tiwala mo sa Diyos, ang tawag diyan, totoong pagpapahinga. Amen? Amen? At kaya ko sinabing napakahalaga na kapag mag-yes Lord ka, ay determinado ka. Dahil ibig sabihin, pagtitiwalaan mo na ang Diyos hindi ka pababayaan, hindi ka iiwanan. Amen? Kaya nga nakita niyo yung talatang nabasa, nag-aaburito ang tao, anong kakainin, anong dadamitin. Ibon sa parang hindi nagtatrabaho. Hindi nga marunong pumalakpak yun eh. Hindi nga marunong dumalo yun eh. Pero pinakakain na mahal na Panginoon. Lalo na tayo. Nagpe-praise the Lord, hallelujah tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, mas mahalaga tayo kaysa sa ibon. Mas mahalaga tayo kaysa anumang bulaklak. Amen? Pero sometimes, yung kahalagaan ng pagpapahalaga ng Diyos yan sa atin, we disvalue it. Ang baba ng ating pagturing sa pagpapahalaga ng Diyos sa atin. Kaya tayo po, mga minamahal, ay nag-aaburido. Akala natin ay kaya tayong pabayaan ng Diyos na mapahamak lang ng walang dahilan. Amen? Pero tandaan po natin, mga minamahal, kung ikaw ay totoong nananampalataya sa ating mahal na Panginoon, panghawakan mo ang kanyang salita na hindi kanya pababayaan, hindi kanya iiwanan sa gitna ng mga problema. Kung sa oras na ito'y wala kang makain, God can provide you food to eat. Marami na nagpatutunan yan. Nasubukan na rin namin yan. Wala kami pagkain. Wala kami luluto. So, kaling kami gawain, gutom. So, sabi ko, walang may luluto, kala ko may pagkain, wala pala. So, sabi ko, walang problema. Ibig sabihin, pinagpapasting tayo naman na Panginoon. Puri tayo. Pagdating namin sa bahay, puri kami. 1, 2, 3 awitin, maya-maya may kumakatok. Nabalitaan namin, wala daw kayong isasayang. Punta kayo sa bahay, kunin nyo yung isang kaban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinong kakausap sa taong yan? Hindi pa nga kami lumalabas. Paano nila nalaman na wala kami makakain, kundi nangusap ang mahal na Panginoon? Amen? Kapag hindi mo binibitawan ang pangako mo sa Diyos, ang paglilingkod at pananampalataya mo sa mahal na Panginoon, gagawa siya ng himala. Kailan ba tumigil ang manna from heaven? Kailan tumigil bumagsak ang manna from heaven? Atin munang basahin Joshua chapter 5 verses 11 up to 12. Ganito po ang pagkasabi, at sila'y kumain ng imbak na trigo ng lupain sa kinabukasan pagkatapos ng Paskwa ng mga tinapay na walang libadura at ng sinangag na trigo sa araw ding yaon sa 12 at ang mana ay naglikat ng kinabukasan. Pagkatapos na sila'y makakain ng imbak na trigo ng lupain at hindi naman nagkaroon pa ng mana ang mga anak ni Israel, kundi sila'y kumain ng bunga ng lupain ng Kanaan ng taong yaon. Amen. Sila'y kumain ng imbak na trigo. Noong magsimulang ang mga tao ay i-provide ang kanilang mga pangailangan sa pamagitan ng kanilang lakas, doon tumigil ang pagbagsak ng manna from heaven. Amen. Ang nais ng Diyos, ang tao parating nagtitiwala hindi sa kanyang sarili, kundi sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung ikaw ay may karamdaman, mayroon kang napakaraming pera sa bangko, hindi doon sa pera ka nagtitiwala, kundi sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay maraming kilala, may pinag-aralan ka, mayroon kang problema, hindi ka nagtitiwala doon sa mga kakilala mo. Hindi ka nagtitiwala doon sa connection na meron ka. Ang pinagtitiwalaan mo ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang masama, ang tao ngayon, kapag may problema, anong ginagawa? Taken for granted ang mahal na Panginoon. Siya ang pinakahuli. Kapag wala na magawa, saka lang lalapit, Diyos ko, ako'y nagkasala, patawarin mo ko. Amen?
Ang sinasabi ng Diyos, mga minamahal, habang ikaw ay malakas, maglingkod ka na sa mahal na Panginoon. Hindi yung walang-wala ka, lupay-pay ka, saka ka lalapit. Amen. Sa anumang oras ng iyong buhay, anumang puntos ng iyong buhay, may pagpapala o walang pagpapala, kailangan mo ng tulong, mga minamahal, lumapit ka na sa mahal na Panginoon. Unahin mo parati ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang isip ng Kristiyano, parating nauuna ang mahal na Panginoon, patuloy na babagsak ang mana from heaven. Pero kung nagsimula ng tao na ang pagtiwalaan niya ay ang kanyang ipon sa bangko, yung kanyang mga koneksyon, yung kanyang pinag-aralan, whatever possessions na meron siya, kung nagsimulang Kristiyano magtiwala sa mga yan, later na lang ang mahal na Panginoon, mawawala ang pagbagsak ng mana from heaven. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Dapat daw, mga minamahal, in everything, in any time of our lives, dapat inuuna natin ang pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Hindi sa kung anong meron at kakayahan na meron tayo. Dahil doon, titikil ang pagbagsak ng miracle sa buhay mo. Kapag puro ka na lang, kaya ko yan. Gusto ng Diyos, para tayong bata, nagtitiwala parati sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Exodus, malapit na po tayo magtapos. Exodus, Kabanata 33, talata 13 hanggang 14. Dito po sa aklat ng Exodo, Kabanata 33, talata 13 hanggang 14. Ngayon nga, isinasamo ko sa iyo na kung ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, ay ituro mo sa akin ngayon ang iyong mga daan upang ikaw ay aking makilala na anupat ako'y makasumpong ng biyaya sa iyong paningin at akalain mo na ang bansang ito ay iyong bayan. At kanyang sinabi, ako'y sa iyo at ikaw ay aking bibigyan ng kapahingahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kailan niya natanggap yung kapahingahan? Sa verse 14, ang sabi diyan, and he said, my presence shall go with you, and I will give you rest. Anong sikreto? Para relax na relax ka, hindi ka aburito parati? Presensya ng mahal na Panginoon. Amen! O bakit pinababayaan mo kapag nagkakumikilos ang banal na presensya na kung saan ka nakatingin? Hindi ka nagsusumikap madamang banal na presensya ng Diyos. Yung pala mga minaman dahilan kung bakit napakagulo ng buhay mo. Natatakot ka, Kristiyano ka, pero matakutin ka pa rin. Nagraradal ka kagad. Konting kibot sa kaliwat kanan, aburito ka na kagad because you lack the presence of God. Kaya nga sabi ng mga mangangaral, ating beloved pastor, beloved preacher, habang umaawit, habang naggagawain, manatiling 100% ang ating attention dahil kakausapin mo dyan ang ating mahal na Panginoon habang kumikilos sa kanyang presensya sa ating kalagitnaan. Hindi ka dapat kung ano-ano mga ginagawa. Bakit? Hindi lahat ng panahon kumikilos ang banal na presensya ng Diyos. Bakit kailangan ikaw ay dumalo? Pwede namang webcast, sabi ng ilan. Di ba? Sabi ng Biblia, fellowship, pag sinabing fellowship, one another, nagkikita-kita yan. Di ba? If you see in the light, we have fellowship one with another. Sabi ng talata. O hindi naman sinabing, in the light, we have webcast one another. Di naman, fellowship. Pag nag-fellowship, hindi lang magkatabi lang kayo dyan. Nag-uusap ka. Lahat ng kinausap ang kanilang katabi mula kanina, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung ilan, magkatabi na, mag-uuyan yan, di man lang nakapag-share ng kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ako'y mainit. Amen? Pagdating mo, pag may katabi ka, lalo ng mga baguhan,
ikwento mo paano ka pinagpala sa araw na ito. Napakahalaga niyan, mga minamahal. Nung kami po'y unang makakilala sa mga Panginoon, 1992, pag-upo mo, mga minamahal, baguhan-baguhan, lalapit ang isang nakakuha na mahabang buhok, lalapitan ka. Brother, sister, kumusta po? Ngayon lang po kayo nakarating. Taga saan po kayo? Ano po nga dahilan na naparito kayo? Paano yung nalaman? Mga ganong questions. Amen? Hanggang sa ma-open. Salamat po. Alam mo, kanina pinagpala ko. Patotoo na. Amen. Para na sa ganun, yung baguhan na dumating, tutubo ang kanyang pananampalataya. Ganun pala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang mga choir member hindi nagluluko, nagtitipon-tipon sa gilid. Amen. Mayroong mga in charge na nakaupo, nilalapitan, brother, sister, mukhang malungkot ka. Anong problema? May problema, walang pamasahe. May mga taong parang pinagsakluban ng langit at lupa ang problema. Amen? Eh, pag ikaw ay mayroong espiritong magagalakin, tandaan nyo mga minamahal, peace, long-suffering, joy. Ang totoong pinagpala, tanggap ang banal na presensya ng mga Panginoon, masasayahing Kristiyano. Amen? Huwag kang lalapit kapag namumroblema ka dyan. Siguro unti-unti kang may kumikilos ang banal na presensya, hindi ka nagsusumikap, nawawala unti-unti ang joy, peace. Amen? At ito na, kasi sinabihan ka na Sister Vines, kayo po ang in charge, hindi ka nakapagnalangin masyado kanina madaling araw. Amen? Sinabi niya, problema ko, ganito. Andan, anong gagawin ng ilan? Nga. Instead na magpa-lift up ng pananampalataya, lalong pinadadaganan. Hindi ganoon ang nais ng Diyos. Dapat daw, lahat ng narito, Galatians chapter 5, 22 to 23, bunga ng Espiritu Santo. Kapag ikaw ay totoong anak ng Diyos, nararamdaman mo ang mga bagay na yan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Our response opens the access to God's help. Depende sa response na gagawin mo. Amen? Ang sabi ng Juan, Kabanata 1, talata 12, but as many as receive Him, to them gave He the power to become sons and daughters of God. So ako ang response niyo, mga minamahal na bisita, yes Lord, maglilingkod ako sa iyo. It opens the door for your blessing coming from God. Kung ikaw na matagal na pero inaantok at ang pangungusap ng Diyos, gumising ka na at sasabihin mo, yes Lord, magigising na ako, magpapakainit na ako. It opens your door to the blessings coming from God. Amen? Amen. Pero kapag ang response mo, tagal pa naman darating ang Diyos, di pa nga natatalo ang Iran eh. Mananalo pa dyan, papasok pa dyan ng China eh. Kung ano-ano mga pinag-iisip-isip natin mga minamahal na puro giyera. Huwag mo nang isipin yan. Kung naririnig mo yan, huwag mo nang isipin yan. Sabi ng talata, makakarinig kayo ng giyera sa buong mundo at magkakaroon ng tagutom. Pero, hindi pa ang katapusan. Hindi niya sinabing, makikichismis kayo patungkol sa giyera. Hindi niya sinabing, aaburiduhin ninyo ang patungkol sa giyera. Ang sabi niya, pakinggan mo lang. Pero manatili kang naglilingkod at nagpapakainit sa mahal na Panginoon. Amen? Brother, paano yan? Sabi mo, manahimik lang ako. Ang mahal-mahal ng diesel, ang mahal-mahal ng gasolina, pati yung premyo ay yung presyo ng mga bilihin ay nagmamahal na. Anong gagawin ko diyan? Again, do not forget na ang Diyos natin, hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwanan. Kapag nananatili ka diyan, kapag nananatili ka diyan, yun ang tinatawag na pananampalataya. Pero, kapag ikaw, binibitawan mo yan at gumaganong-ganong ka,
mayroong reservation ang iyong pananampalataya. Amen? Ang tawag ng Galacia dyan, atras abante na pananampalataya. Galacia 1:5 yan, mahal. Pag manampalataya ka, atras abante. Ay, mainit ako ngayon. Ay, hindi bukas. Ay, mainit ako ngayon. Ay, hindi bukas. Sabi ng talata, huwag kang mag-expect ng anumang katugunan sa iyong panalangin. Amen. Kung yes, yes talaga. Mamatay, mabuhay. Dahil alam mong ang pinaglilingkuran mo, Diyos na buhay. Amen? Amen! Ganun talaga dapat ang Kristiyano, mga minamahal. Natisod ka. Doesn't matter. Nakakatisod ito lang malapay noon. Panalangin ko dapat malapay noon ang aming kapatid na ito na kinatitisuran ko. Sana pagpalain mo rin siya mawala sa kanyang pagiging katitisuran upang lahat ng kanyang kapatiran maging dahilan upang sila magkaroon ng kaligtasan. Panalangin mo kapatid mo na kinatitisuran mo. Huwag mo siya sumpahin, huwag kang magalit sa kanya. Bakit? Gusto niyo lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Walang gusto dito na siya lang ang mapunta ng langit. Kapag mag-isa mo lang sa langit, malungkot doon. Kaya nga sabi niya, magdalahan kayo ng inyong mga pasanin. Kung nakikita mo kapatid mo nang hihina, kapatid, tumayo ka! Buhay ang Diyos. Maasa ng kanyang tulong sa iyo. Amen? Hindi mo pwedeng, bayan! Nalimura pa natin yung ating nanghihinang kapatid. Hindi dapat ganon. Hindi yun ang gusto ng mahal na Panginoon. Ang gusto niya, tayong lahat, we are, nakita niyo, sinasabi ko parati, ang Israelita, nung dumaan sila sa mapulang dagat. Amen? Lahat mabibigat, may mga dala, dami. Pero nung sila lahat ay dumadaan sa mapulang dagat, dumaan sa tuyong lupa. Lahat nakatawid. Nung bumalik ang tubig ni isang Kristiyano, walang na lumulutang doon. Kapag nadapa yung kanilang kapatid, binabalikan nila yun. Tayo kapatid, lakad lang, malapit tayong dulo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nag-iiwanan ang mga anak ng Diyos. Amen? Kapag nagkamali ang anak mo, kapatid mo, sige, halika na kapatid. Wala naman, lahat naman tayo nagkakamali. Humingi ka lang sa mahal na Panginoon ng kapatawaran. Nagpapatawad ang mahal na Panginoon habang bukas ang arka ng kaligtasan. Amen? Amen! Dapat ganoon ang ugali ng Kristiyano. Hindi nagkakagatan ng Kristiyano. Nagmamahalan ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Huling talata, mga minamahal, Jeremiah, Kabanata 33, talata 3, italon sa 6 hanggang 7. Beloved instrumentalist, please. Aklat po ng Jeremiah, Kabanata 33, talata 3, talon sa 6 hanggang 7. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo, at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay. That's right. At mahihirap na hindi mo nangalaman. Narito, ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. That's right. Aking gagamutin sila, at ako'y maghahayag sa kanila ng di kawasang kapayapaan at katotohanan. Amen. At aking pababalikin ang nangabihag sa Huda, Praise the Lord. at ang nangabihag sa Israel, at aking itatayo sila na gaya ng una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen! Kung nag-aaburido ka, meron tayong telephone number sa mahal na Panginoon. Jeremiah chapter 33 verse 3, mga minamahal. Call unto me and I will answer thee. Amen? Hindi niya sinabing, call unto me at bahala ka sa buhay mo. Ang sinabi ng Diyos, call unto me with an assurance, sinabi niya, I will answer thee. Amen? Amen? Mula ngayon, huwag kang mapagod kapatid tumalangin sa mahal na Panginoon. Ano mang pinagdadaanan mo, tumawag ka lang sa Kanya dahil tutugunin tayo ng ating Diyos na buhay. Kindly, tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod
magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako'y aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Hallelujah! Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Nung una, ang sabi ko, sa'yo nag-asa, niwala ko iyong Diyos. Nung una, ang sabi ko, hindi iiwan, hindi lalayo sa pagkuling ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Hallelujah! Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ako muling ibalik ang ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Mga minamahal, God is waiting for your response. Naghihintay ng Diyos ng katugunan sa bawat pangungusap na kanyang ibinibigay sa iyo. Nung una mo kilala, wala Panginoon, bakit ngayon lang kita nakilala? Pero bakit ngayon, kayang-kaya mong iwanan ang iyong katawagan? Pinatitigas sa iyong puso.
Saan nanggaling ang ganyang kaisipan? Saan nanggaling ang ganyang klaseng kaisipan? Ang sabi ng Diyos, huling talata, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Ano mang problemang meron ka, itawag mo yan sa Diyos. Tutugunin ka ng ating mahal na Panginoon. Kung may takot sa iyong puso, tumawag ka sa Diyos. Kung may kalungkutang meron ka, tumawag ka sa Diyos. Bakit hindi ka tumatawag kasi? Ba't sinusulo mo ang problema? Bakit kayang-kaya mo na ba yan? Ang sabi ng Diyos, huwag mong kayanin yan. Dahil sa pagganon ng isip mo, patuloy na babagsak ang mana from heaven kung parati ka nagtitiwala sa mahal na Panginoon. Pero pag sabi mo, kaya ko yan, titigil ang mana from heaven. Ang pagtitiwala, mga minamahal, sa Diyos lamang at hindi sa kanino man. Ngayon, magdasal tayo sa Diyos. From your heart, pray. Kausapin mo ang Diyos para mawala yung parabang ang bigat-bigat ng kamay mo manalangin. Parabang ang bigat-bigat ng kamay mo magpuri. Parabang, di ba, lutang ka pag ikaw ay naglilingkod. Mawala yan. Kung kakausapin mo ang Diyos sa oras na ito, sabihin mo sa mahal na Panginoon, tulungan mo ako ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Pagkilalayo sa dakila. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at pagkilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Father, narinig mo ang panalangin ng iyong mga anak. Sa iyo lamang po kami umaasa. Kung hindi mo kami panghahawakan, hindi namin kaya. Pagbukludin mo kami sa isang pag-ibig at pananampalataya. Turuan mo kaming humakbang upang aming ganapin ang aming kanya-kanyang katawagan. Marami pa sa aming mga kababayan ang nangangailangan makakilala sa iyo upang maganap ang kanilang kaligtasan. Help us. Help us find our mission. Tulungan mo kami. Mapagkasami mo na Panginoon. Tulungan mo kami makaganap yung pananakaloob. Itong aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers,
Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, hinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Unang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, ay ang pagsisisi. Magsisi tayo na tayo nagkakasala. Huwag ko tayo magsisi hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos, nakikinig ng ating panalangin. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that your sins may be forgiven and you shall receive power, the Holy Spirit. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Magpatuloy ka. Hindi pwedeng pag natanggap mo na bautismo, matitigil ka na. Magpapatuloy tayo, sama-sama tayong hahakbang hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito lang ang aking sabihin mo, kapatid. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Patawarin mo ako sa lahat ng aking nagawa. Mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pinakamalapis na ito yung mga anak. Tumugon sa iyong panawagan, malapay noon. Ano man din ang kanilang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya makaadlang sa ipagpapala sa iyo mga anak. Saan man sila naroon ngayon, alam kong abot mo sila sa kanya sa makapangyarihang kamay. Malapay noon. Namamalapay na panalangin na aming ginagamit ng Barbangsta with Estrada Almeida. Patawarin sila sa kanilang pagkasala. Gawin mo silang tunay Kristyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa kanilang buhay sa kalangitan. 10 na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo lahat ay tumalangin mga minamahal para sa ating po mga espesyal na ating mga pangailangan. Kapag tayo may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may malas sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos na mambanda sa iyong pangalan ay pinakamalapit sa iyong salita. Kapag awi maramdaman sa atong Espiritu, kami makapangyarihan para sa gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa bandalangin na aming ginagamit ng Barbangsta with Estrada Almeida, ay pumaminaman na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, stroke, high blood, kasaut in Jesus' name. Magawa ng kaaway, mga palulupaypay, panalamig, kasaut in Jesus' name. Pagkababagi sa iglesia, kasaut in Jesus' name. Mga karamdaman, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tayong lahat ay tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen, praise the Lord. At dyan na pagtatapos ating mga pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. Tadanda ko na po sa ating pong announcement. Narito po ating pong beloved elder brother Arvin. Praise the Lord. Beloved, ordained preacher pa po. God bless you, everybody. Jews, palakpakan po natin ating malapangin na minamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord! Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan nating napakinggan. Muli tayong hallelujah ginising sa ating mga natutulog na pananampalataya. At ngayon, mga minamahal, ay sabi nga ng unang talata na ating nabasa, now is the high time na tayo po'y magsigising. Hindi tapos na po yung ating anniversary, ay tapos na yung ating mga tungkulin. Palakpakan muna natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Ibig ko lang isingit ito para huwag kalimutan ng mga Kristiyano na kasama natin sa ating mga follow-ups, na ating mga sounding. Tayo po, minamahal, ay magpatuloy sa pagpapalo-up sa mga nabunga natin. Amen? Amen? Andyan pa po ba kayo? Tuwing Martes, andito po na po kayo, yung gustong sumama, mga estudyante na wala ng pasok, mga nagtatrabaho, guro, mga ano bang tapos na ang klase, at mayroon kayong 2 buwan na bakasyon, i-google natin yung bakasyon na yan sa full-time na pagpapalo-up para ang lahat ng mga nanlalamig, nanlulupaypay ay marirevive. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Okay. This coming Tuesday, itong Martes, alas 10 po ng umaga, antayin ko kayo. Ako ang kasama ninyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa Martes, sa Martes, alas 10 ng umaga, magpalista yung gusto ring darating ng Martes, diyan sa information ng sisters. At sa Thursday, magpalista din. Siyempre po, kung may kasama akong elders, sa Thursday, may kasama ding elder. At ang pangatlo, linggo-linggo ito, hindi na ito matitigil. Saturday naman, yung pang-Sabado, baka sabihin ninyo, mayroon pa rin pasok. Alam ko po, mayroon tayong saving day na ipinoproklama sa mga LGUs. Lunes lang hanggang Huwebes ang pasok. Biyernes, Sabado, Linggo, wala na tayong pasok. So, obligado ko kayong kausapin na tayo po'y sama-samang magpaluap. Ibang grupo ang Martes, ibang grupo ang Huwebes, at ibang grupo ang Sabado. Lahat ng nakakaintindi, pumalakpak at magsabi ng praise the Lord. Okay. Pangalawang project. Naalala ninyo, minamahal, nung ating anniversary? Sister Jen, ilang dinagdag natin na upuan? Ilan? 300, sana ba? 350 o 400? 360 yata. Dahil 60 nakapagpahiram pa tayo. Naghiram pa tayo sa ating kapitan dito sa Mamarlao Baybay. Nagpahiram pa siya ng 60. 360. Para ma-offset yan sa darating na 41st anniversary, magkaroon tayo ng pami-pamilyang project. Ako magbubuluntaryo na ng mahahaba. Asan na yung, pakita nga natin dito sa harapan yung mahaba na upuan. Kindly. Sino may hawak ng mahabang upuan? Kindly. Pakihila po dito sa harapan. Yang isa yan. Okay yan, beloved Brother John. May mahaba dyan, yung puti. Yung puti. Tinulugan. Tinulugan. Dito po, dito. Yung puti na tinulugan doon, magboluntaryo na ako. Ako nang ayaw kong kayo lang pagpalain. Pagpalain din kami, mga manggagawa. Bali, 5 armchair na mahahaba, yan ay pledge ko na. Palakpakan muna natin mahal na Panginoon. Sa lahat ng mga pamilya, 5 hanggang 10 armchair, kagaya nito na sa harapan. Brother Rom, iwagayway mo dito, iwagayway mo dito para, iwagay mo ba? Ganun, para makita nila. Ito kasi matibay ito. Yan, matibay yan. Yan lang ang ating bilhin. Huwag tayong bumili ng mga mumurahin. Madali lang, mumurahin din tayo ng mga opo, baka ma-disgrasya pa. 5 minimum, 10 maximum per family. Wala man lang nag-response. Salamat sa nag-response. Pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. At ano pa? Di po ba nagsalita na po ako? Grabe ng init talaga. Nanampalataya ako, ating chapel dito sa San Carlos ay magiging air condition. Kaya,
Yung mga pinagpapala, ang kailangan natin, may contact na po akong dalawa. Kung centralized, medyo mabigat. Pero yung nakatayo lang, 5-tonner, 10 5-tonner at saka 2 3-tonner, kaya na palamigin ito. Lahat ng naniniwala, nalalamig na ito ng 12 lang, 10 5-tonner at saka 2 3-tonner. Magsabing amen. Oh, kaya na. Kaya na natin itong palamigin. Ito yung ating proyekto nitong taong ito. Ma-aircon itong ating chapel para hindi na tayo maiinitan. Siyempre po, bago natin airconin to, i-close muna natin yung mga bintana. Amen? Amen? At ayusin muna natin yung ating kisame. Amen? Amen? Praise the Lord! Dahil ang amin pong task ngayon, atin pong hilingin sa mga beloved children at beloved parents in the Lord, ang aming task ngayon, dahil tapos ng ating pong fasting house, sisters at brothers, amin namang ayusin yung pastoral house ng mga pastoral worker. Kaya yata iilan lang ang mga kasama dahil hindi nagustuhan. Parang ano lang, dogmon lang ng baboy na nanganganak. Kaya amin na pong ayusin yang pastoral house. Kami na po ang in charge dyan. Ipaayos na po namin. Kaya ating beloved brother Jan, wala nang trabaho sa labas, dito na sa loob. Palakpakan muna natin ang ating malaman. Unahan ko na po siya. Praise the Lord. Siyempre po, pangatlo, huwag ninyong kalimutan, sa lahat na mag-announce, Merkulis, Bernes, Sabado, Merkulis, Bernes, Sabado nga, overnight, at Linggo, mag-maintain po tayo ng fasting and prayer weekly dahil yon ang panawagan nating beloved minister, Wildy James Almeida Jr. Mag-maintain po tayo, magmula sa mga pastoral worker, elders of the church, choir members, it's either Jesus Finest Generation Choir, Youth and Singles Choir, at Adults Choir. Pag sinabing mag-maintain, pinakamababa po 3 araw sa isang linggo, makapag-street po tayo ng fasting dito sa pastoral. Pag fasting na talagang pag-usapan, tinitingnan kagad ang katawan natin. Malulusyang na naman, papayat na naman. Ito po'y panawagan, entire Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi lamang Philippine chapter, kundi worldwide. Amen? Amen? Then, panghuli, last but not the least, ito siguro, baka tanggalin ko na yung baka, matutuloy na. Unahin muna natin yung matagal na namin pinupropose na mag-crusade tayo. Siguro naman, by June, itong ating kinukumpuni dito na instrumento, tutunog na ito. Atin itong ibasal, mag-crusade po tayo diyan sa may basista. Itong basista dahil malapit ito, wala pong makialam dito. Baka sabihin na naman, magpalo up dyan, taga Malasiki. Magpalo up dyan, taga Bayangbang. Magpalo up yan, taga, ano pa? Taga Mangaldan. Ang magpalo up niyan, taga Ordaneta. Ang magpalo up niyan, taga, ano pa, dito pa? Bugalyon. Nandiyan lang sa kusina ng, ng San Carlos, hindi natin mapalo up. Umpisahan na natin. Ang propose ko po na date is June 3, 4, and 5. Ipag-pray po ito magmula sa akin at lahat ng mga beloved elders. Ipag-pray natin na ito'y matutuloy na. Dahil ang ating pong Umingan anniversary ay last Sunday of April. 26 po yan, Sunday. Doon po tayo tutungo. Pupunta po tayo roon. Kaya after that, yung ating mga fasting na ang sabi ko nga, pangatlo kong mininote dito, fasting and prayer weekly, magmula sa mga pastoral worker, elders of the church, choir members, Jesus Finest Generation Choir, Youth and Singles Choir, Adults Choir, mayroon tayong maipon na tigta 3 araw, linggo-linggo, mayroon tayong 12, 3 times 4, 12 days na fasting. Plus,
mga 2 linggo pa bago mag 3, 4, and 5 ng June. So, makaipon tayo kahit mga 15 days. Iniismira natin ba minamahal itong fasting and prayer. Ngayon, nakakalungkot, nagyayabang na naman ang mga mga kababayan nating mga Catholics or Katoliko. Ang dami na naman ang sumasama doon sa gruto-gruto nila na nagsasakripisyo. Dati-rati wala na kami nakita. Papunta doon sa Novaliches, nakaabang kami, namimigay kami ng leaflets. Maraming na-save doon. So, ang formula lang ng mga pastor, prayer and fasting. Mag-pray lang tayo, mag-fast lang tayo, maagaw natin ating minamahal mga kababayan. Yung pong ililigtas pa naman ng Panginoon sa kupunan ng ating minamahal na mga kababayang mga Katoliko, iba't iba pang denominasyon, maagaw na natin sila sa kamay ng Diablo upang madala na po natin sila sa tunay na gawain ng mahal na Panginoon. Yan lang po ang aking masasabi para sa ating pong mga proposal at ang mga announcement ay atin na pong ipagkakaloob sa ating pong beloved brother Alvin upang ipagpatuloy na po ang ating pong announcement. Amen. Praise the Lord. Puri po nga itong dakilang Diyos. Galbis po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga general announcement, mga minamahal. Amen. May practice po, mga minamahal, after ng closing prayer, ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal. Amen. May practice po ang beloved Jesus Finest Generation Choir after ng closing prayer. At 3 times a week po, mga minamahal. Amen. Ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao along Palaming Road. Tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Tuwing araw po ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. Ito po yung ating pong Friday overnight worship. At sa tuwing araw po ng Linggo, Sunday General Worship, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 po ng hapon, mga minamahal. Amen? At suportahan po natin, mga minamahal, amen, ang ating pong TV program, mga minamahal, amen, yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, mga minamahal, amen, yung ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Maging yung ating pong TV program, mga minamahal, suportahan po natin, 10 piso, 5 piso. Ating ihulog dyan po sa information, mga minamahal, para po yun sa ating pong mga TV program and radio program. Tayo manood lagi ng ating pong programa, amen, PTV 8, araw po yun ng Sabado, mga minamahal, 10:00 ng gabi hanggang 12:00 ng hating gabi po yan, mga minamahal. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal. Lumapit lang po tayo sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at sa ating pong beloved Ate Vineser, mga minamahal. Open po sila, mga minamahal. Available po sila. Amen. Huwag po tayong mag-alinlangan. Meron tayong mga katanungan na sa ating mga isipan, mga gumugulo sa atin, mga bagay-bagay na hindi natin maunawaan, ipapaunawa nila sa atin, mga minamahal. Amen. At mga minamahal, amen, mayroon po tayong lay hands after ng closing prayer. Diyan po sa ating kinauupuan, mag-pray na po tayo, mga minamahal. Amen. Manalangin na po tayo diyan sa ating kinauupuan, mga minamahal. Amen. At mag-follow up po tayo, mga minamahal. Amen. Mag-follow up po tayo, mga minamahal, sa ating pong lalong-lalo na mga kapitbahay natin, mga minamahal, yung ating mga kapatiran na matagal nang hindi dumadalo, kung sila ating kapitbahay lamang, mga minamahal, o kalapit barangay, amen, puntahan po natin, mga minamahal. I-follow po natin sila, mga minamahal. Amen. At
open po ang pastoral house, mga minamahal. Amen. Sa lahat ng nais mag-fasting, amen, makijoin sa puri, open po ang pastoral house, mga minamahal. At sa ating pong mga minamahal, mga baguhan, amen, kung nais natin, mga minamahal, madagdagan yung ating pananampalataya, dumalo tayo lagi, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay dumarating, amen, nakukuha sa patuloy pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. At kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung nais nating makatiyak, mga minamahal, nais nating makasigurado sa buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Anytime now, mga minamahal, darating na ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't wag po tayong umabsent, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumalo po tayo, mga minamahal. Amen? At agahan na rin po natin, mga minamahal, mas mabuti yung maaga tayo, yung tayo po ang naghihintay sa ating dakilang Diyos, at hindi ang ating dakilang Diyos ang naghihintay sa atin, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo, at tayo na po'y sama-samang manalangin, at narito po, mga minamahal, amen, ang ating pong beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman, para po sa closing.